computer, ya. Yeah? Ayan. So, hello, welcome sa Free Theology class. <laughs> okay, um, um ulit, ulitin um, ulitin ko ang brother Jeff Dominguez. So, so Ah uh, for this series ay eh, sa session 2 uh, as season 2 na nanggagawin natin na systematic theology. So this is a survey class. Ano ibig sabihin ng survey class? Ibig sabihin papahapyawan lang natin. So yung mga yung after taking these subjects, kumbaga hindi, hindi naman kayo in-expect na para magiging experts na in theology. Pero, yung matututunan nyo is enough, no? Para mailayo kayo sa maling theology and then, uh, mabigyan kayo ng idea, no? So, though, parang, syempre, this is only a three-hour class. So, you, you, you can't expect na lahat matutunan nyo ngayon. Pero, despite that, no? Loaded yung lesson natin ngayon. Mar uh, mara parang maraming lesson. So, Take down note, sensya na po kasi hindi ko kayo uh, nabigyan ng hard copy, pero isa-send ko sa inyo yung soft copy. And then, pag may chance na mag-meet tayo face-to-face -face soon, later, uh, bibigyan ko kayo din ng hard copy. Okay ba yan? Yeah. Okay. Okay, so okay, sa so mag-start na tayo. Okay, so session 1, ang pag-uusapan natin ngayon ay theology proper. Kasi usually pag theology, yung term na theology, lahat na 'yon. Okay, pero kasi nga merong merong branches ng theology, iba-ibang approach, iba-ibang methods, ganyan. Pero ngayon, theology proper meaning si God, no? Si God ang pag-uusapan natin ngayon. Which is, yung nga sabi ko kanina, may mas gaganda pa bang topic doon? No? Yung, si, yung, si, no? yung Lord na sinasamba natin, yung Lord na nagsusustain sa atin, yung Lord na tumutulong sa atin pag may problema tayo, siya yung pag-uusapan natin ngayon, di ba? So, uh, exciting, di ba? Okay, so let's begin. Yes. Wow. Okay. Ang uh, ready nyo muna yung mga Bibles nyo kasi marami tayong, syempre, this is a Bible study. In essence, uh, kailangan may mga ano. So, let's go first sa 1 Timothy 4.16. Parang may unti muna tayong introduction, ha? Bago tayo dumiretso dun sa theology proper. 1 Timothy 4.16. Again pala, house rules. Pwede kumain, pwede uminom. Ayan. Wag nyo lang ako tutulugan. <laughs> okay. Okay. 416. Yeah, yeah. Kung may tanong din pala, sabi lang kayo ha, gay okay, kayo mahiya. Hindi uh, uh, ka na. Anyone po. Sige, anyone. Um, kung may nakita na. Anong sabi, Jess? Watch your life and doctrine closely. Persevere in them because if you do, you will save both yourself and your baby virus. Ay, tama. Okay. Anong translation yun natin, eh, Doc? NIV. Oo. NIV. di ba? Buti na lang, NIV, buti NIV yung inano niya, no? So, ang sabi sa NIV, ulitin ko, no? Di ba? What, sabi doon ni Paul, what's your life and doctrine. Actually, yung NIV lang yung nag-mention ng term na doctrine. The rest, ang sabi, teaching. Okay? Pero at least doon yun na makikita, no? Kasi yung doctrine, ano ba muna yung doctrine? Kasi yung iba, ayaw umatend ng mga theology class, nai-intimidate sila, natatakot sila. Sino na nakapag-GLC2 dito? GLC2. Kasi kung alam nyo yung GLC2, ang book 6 ay anong title ng book 6? Basic hmm. doctrines, di ba? So, yung iba, kinakabahan doon. Anong basic doctrines? Parang, di ba, nai-intimidate sila sa term na doctrine. Saka yung pag nakita mo pa yung libro noon, makapal. <laughs> <laughs> ang daming kinabahan, di ba? Yung violet. Pero ang doctrine is just another term for teachings. Okay? Parang ano lang siya, yung doctrine na is another term for teachings. Pero yun lang yung, kaya nga ibang translation, ang translation nila sa 1 Timothy 4.16, watch yourself and your teachings. So yun lang yun. No? So pag sinabing doctrines, ang aaralin natin dito, ano yung tinuturo ng Bible? Yun lang yun. Ganun lang, simple yun. Okay? Gets nyo na? Pero, mm -hmm. uh, okay, ang devotion lang, meron akong isi-share na devotion sa inyo kasi parang i-expound ko yung first Timothy. Kasi ang akin ganito eh, uh, bago tayo tumiretso doon sa theology proper, kaya ako gustong i-discuss muna tong First Timothy 4:60 kasi gusto niyo gusto kong magets nyo kung bakit tayo nag-aaral ng doctrine kasi maraming Christians ang namamali ng landas. Ang tingin nila ang karamihan ay ko ha, wala akong exact number pero maraming Christian nag-aaral ng doctrine for the sake of head knowledge. At ako, kilala niyo ako, hindi ko yun pinopromote. No? Lagi kong, ay, ayoko nang gano'n, na nag-aaral ka ng doctrine para dumami yung alam mo. Well, maganda na may alam ka, pero hindi yun yung goal eh. No? We have, meron tayong mas goal more than the knowledge. Eh. Ngayon, di ba sabi ni Paul kay Timothy, watch yourself, watch your life. Una mo nang, ba bago mo bantayan yung doctrine mo, ang unahin mo munang titingnan buhay mo. May reason yun, ha? yung ordering ng word sa Bible, hindi yan aksidente. Eh. No, watch your life. Una muna sarili mo bago yung tinuturo mo, yung doctrine. Pag, pag sumikap ka, persevere in them. Because if you do, you will save both yourself and your hearers. So, bakit kaya niya nasabi yun? Bakit you will save both yourself and your hearers? Di ba kayo na, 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 ano doon, na curious doon? Bakit save? Anong, bakit in danger ba tayo? Meron bang danger pag mali ang doktrina mo? Yes. Okay, so para mas magets natin yon, ah uh, punta tayo sa job. Okay, punta tayo sa job 42.7 7 Okay. That's all. Uh, meet lang ha, pamit lang pa. <laughs> Ayan, sige. Punta tayo sa job 42.7 7 so anong sabi doon? Okay. Job 42-7. At ngayon na mag-share screen ako para mabilis. Ah, uh, basa ko dyan. Ah, sige, basa. Ilang? Pamit lang po ah. Parang may... Uh, okay. Yung, mag, yung magbabasa lang yung mag-ana. Okay. Okay, so sino? <laughs> volunteer, man po? Okay, job 42-7. Ano sabi dito? Um, it came about... wait. It came about after the Lord had spoken these words to Job. that the lord said to eliphaz that the temanite my wrath is kindled against you and against your two friends because you have not spoken of me what is trustworthy as my servant job has okay So, ko no dito sa esv my anger burns against you and against your two friends for you have not spoken of me what is right as my servant Bakit galit si Lord? Anong anong galit niya? Anong bakit siya nagalit sa dalawa? Sa tatlo? They have not spoken the truth actually. about me. Okay. About okay. Sino na nang, yeah, nang nakabasa God. ng Book of Job? Sino na nang nakabasa ng Book of Job? Alam yung buong kwento? Sige nga. Sino yung mga nakabasa oh, na? Man. Okay. Pero hindi ba kayo na ano dito? Naghalit si Lord sa kanila dahil mali daw yung pinagsasabi nila about kay God. So hindi ba kayo na ano doon parang medyo na na alarm nagalit si Lord dahil mali ang pinagsasabi nila about kay God. So backstory, story, ano bang kwento ng kay Job? 'Di ba kasi si Job, alam natin Uh, godly man siya, mayaman siya, he's the richest, may pamilya siya. Pero dahil kay Satan, parang pre-prenumpt niya si God na itestong si, si Job. So pumayag naman si God and yun, nawala lahat. No? nag talaga ng todo si, si Job. And then, ang, ang tinira sa kanya, yung asawa, <laughs> nananager, di ba? <laughs> Tapos, um, malungkot. Na. So may dumating siyang tatlong friend. Tatlo lang muna, no? yung unang tatlong dumating. Ito nung ginawa nung tatlo, di ba? They comported Job, no? okay? Friends sila eh, no? They comported Job. Malinis yung hangarin ng tatlo talagang they comported Job. Pero, anong nangyari? Anong alam yung ginawa ng tatlo? Sino nakakaalam? Una, umupo muna sila. Tapos after, baka ilang day. Pwede, isa ilang, lang. Sige, anong Jerome? Si, ano muna? Si Angela ay, si Angela. Mm -hmm. Angela, sige, Angela. Anong ginawa ng tatlo? ni rebuke nila na pinapoint out nila nagkasala kasi si Joe. Very good. Okay. So, ang ang dumating yung tatlo para i-comfort si Joe. Pero ang, ang, style nila ng pag-comfort, parang si, gusto nilang umamin si Joe na may kasalanan siya. Kasi ang pagkakaintindi nila, ang suffering ay resulta ng pagkakasala. So, yun ang theology nila, yun ang pagkakaintindi nila. So, sabi nila, nagsasuffer ka, Job. So, nagkasala ka, yun lang ang posibleng ano, dyan, ah dahilan doon. Pero, makikita naman natin sa chapter 1 and chapter 2 ng Job, na hindi yun ang dahilan, di ba? Hindi naman dahil nagkasala si Job, eh, si Satan ang dahilan ng suffering ni ni Job. Pero, yun ang pinupoint out nila, no? So, puntahan natin yung mga pinagsasabi ng mga to. Yan, di ba? So, mahaba so, kasi ito eh, Parang nagde-debate itong mga ito eh, Parang flip-top na balikan eh. <laughs> di ba? So, pabasa nga po. Yung job 84, na nasa screen na so, yung, yung, ano, yung NLT. Ay, ano, sorry, naka-NIB ito eh. Uh, Palitan natin. 84? Ito. Ito, ito na sa screen na. Ito, atin na to ito. Yung job 84. Ito, nasa screen na. So, sino po, pabasa po ng job eight four Okay. Basahin ko po. Uh Oo. -oh. Sabi dito sa NLT, Job 8.4, your, your children must have sinned against him. So their punishment was well deserved. Okay lang ah. Namatayan ng anak yung tao. Tapos ito yung sinabi nila. Okay? sampung yes. so, so, anak ni Job namatay. matay. Darating tong mga to, sasabihin nila kay Job, nagkasala yung mga anak mo, deserve nila yon. Kung kayo si Job, anong mararamdaman niya? Hmm. <laughs> Kung ako to, baka inabol ko ng itaktong mga to. <laughs> ang lupit mo, kapatid. Ang lao, oh, di ba? Okay. Yun ang pagkakaintindi nila eh. Nagkasala sila. Kaya, yun lang dahilan doon. Kaya sila pinarosahan ni Lord. May mga ginawa silang mali. O, oh, oh, di ba? O, oh, siyempre. O, oh, isa pa, isa pa. Di ba, di ba tayo tapos dyan? Ang gagaling nito mga kaibigan ni Job eh. O, oh, yan. Ay, sorry. Ayon. Okay. Job 11, 1 to 6. Yeah. So ako na magbabasa siguro kasi medyo mahaba. Yeah. So sa so NLT ulit. Okay. Okay. So Then then so far, the naa might reply to Job. Shouldn't someone answer this torrent of words? Is a person proved innocent just by a lot of talking? Should I remain silent while you babble on? When you mock God, shouldn't someone make you ashamed? You claim my beliefs are pure and I am clean in the sight of God. If only God would speak, if only He would tell you what He thinks, if, if only He would tell you the secrets of wisdom, for true wisdom is not a simple matter. Listen, God is doubtless punishing you far less than you deserve. <laughs> Kulang pa daw yun. <laughs> Yung dinadanas ni Job. Kulang pa daw yun. Nawala na siya ng anak. Naubos lahat ng anak niya. Na malalat ng yaman niya nawala. Kulang pa daw yun okay. So, napakasarap pakinggan, di ba, ng mga itong mga kaibigan ni Job, no? Pero ngayon... Kaibigan na talaga sila. <laughs> <laughs> yun nga eh, di ba? Ganun nung... ko pero, yan, pero, ito na nga eh. So, magigets na kung bakit nagalit si God, okay? Pero ano ba ibig sabihin nun? Kasi analyze lang natin. Ibig sabihin ba nung sinabi ni, ni God kanina yung sa Job 42-7 na bawal tayong magkamali ng theology? Yung bang ba ibig sabihin nun? Bawal tayo magkamali. Anong ano nyo? Anong anong opinion nyo doon? Yung ba diba ibig sabihin ng job 42.7? Bawal tayo magkamali? Ano? Yung diba idea? Ayo. Well, in, uh, in theory, okay, ideally, hindi talaga dapat tayo magtuturo ng mali about kay God, no? Pero, realistically speaking, wala namang kasing tao na may perfect theology. No? Kahit gaano ka katalino, kahit gaano ka, kahit anong PhD pa, makumpleto mo dyan, dahil mong PhD, tao lang tayo eh. No? We're prone to errors, di ba So, hindi may iwasan na may mga, may mali, hindi natin mapaperfect yung theology natin. No? So, parang hindi na, it doesn't mean naman na heretic na. Pag sinabing heretic, heresy means false teachings. No? So, yung mga pag sinabing heresy, yung mga heretic, hindi sila, ano, ang kaibahan nila, nananadya sila. Nananadya sila magturo yeah. ng mali. Pero, pag nakuyan, may pastor, nagkamali siya ng nasabi, it doesn't mean naman na heretic na siya. Siguro, hindi lang niya na nagkamali lang siya sa part na yun, hindi niya na-gets, no? Pero dito, no, hindi naman tayo pinagbabawalan magkamali. Kasi nga, we're, sti we're all still learning, eh. Kaya nga tayo nag-aaral ng Bible, kasi, di ba, we're all still learning. Pero bakit, bakit kailangan na at pero syempre para may level din na parang mag-aral talaga para maiwasan yung mga at least yung mga essential no pero kasi sa case na to kaya nagalit si Lord may idea ayo bakit nagalit si Lord ano talaga reason ito yung reason okay hindi bukod doon sa mali yung theology ng mga yon ito okay basahin ko si Job si Job yung nagsabi nito okay sa NLT ulit kasi yung ESB medyo malalim eh oh god You have ground me down and devastated my family. As if to prove I have sinned, you reduced me to skin and bones. My gone flesh testifies against me. God hates me and angrily tears me apart. He snaps his teeth at me and pierces me with his eyes. People jeer and laugh at me. They slap my cheek in contempt. and mob gathers against me god has handed me over to sinners he has tossed me into the hands of the wicked na gets niyo yon yan yung reason kung bakit nagalit si god dun sa friends ni job kasi di ba before this ano before yung sapering, ang description kay job is a uh, upright man eh, is a godly man pero dahil sa ginagawa hmm. ng mga friends niya yung parang sarong theology nila si job tuloy nagsimula na siyang mag-doubt kay god Diba? Nagsimula na siyang parang questionin yung character ni God. Yung bagay, yung relationship ni Job kay God, medyo na shake. Mm -hmm. No? Medyo nagkaroon na ng doubt si, si Job ngayon. Nagkaroon, nagkaroon na siya ng wrong impression kay God. And uh, yun pa, no? saka syempre, yung ginagawa ng friends niya, mas pinalala pa yung condition ni Job. Nagihirap na nga yung tao. ah uh, mm -hmm. Pinagsasabihan mo pa ng mga ganon. So, hindi nakatulong. Last lalong na down yung tao. Nag-doubt pa siya ngayon kay God. Kaya nga, Ayun. So, kaya pagdating ng Job 38, di ba? Nagalit na si Lord. Sumagot na siya. O, oh, nakisali na siya doon sa debate. O, oh, sabi hmm. niya kay Job, di ba? O, oh, asaan ka nung pinagagawa ko yung earth? O, so, ang haba ng sagot Ngayari. ni Job. O, oh, ni God, ilang, ilang, ilang chapter kasi, to. ano, yung April kasi bukas na. Ay, hindi bukas sa 16. Uh -huh. Sa so, September 16. Hello. Uh -huh. Ano yun? Hindi ko pa na, uh, ano yung, ay, pa inform yung store na magpapitin ng product. Pam pamute lang po ah. <laughs> May nagbibenta. <laughs> okay. So, okay. Balik tayo sa lesson, no? So, yun yung reason kung bakit nasabi ni Lord yun sa Job 42.7. No? Yung, yung, yung theology kasi natin, kahit, ano, ito, based on ano ko talaga to, nagma-manifest yan eh, lumalabas yan, no? Sa kilos natin, sa behavior natin, Ayan. So ito yung isa ito yung isang example ng sinasabi ni Paul kay Timothy na bantayan mo yung sarili mo sa yung mga tinuturo mo. Kasi yung mga tinuturo natin, kayo siguro may mga disciples na kayo. Yung mga tinuturo natin, pag nagturo tayo ng mali, may consequence kasi yung may bagay yung maling turo, pwedeng maka-apekto don sa fate nung iba eh. Pwedeng mar di ba? Magkaroon sila ng doubt kay God. Kaya essential, kaya totoong totoo yung dun pumasok yung sinabi ni Paul na you will save both yourself and your hearers. No? Gets nyo na kung bakit dapat nag-aaral ng ganito, ng theology? Yes. Okay, so ito kaya nga pinapasalamatan ko kung lahat na nandito kayo kasi na parang natutuwa ako sa heart nyo na parang interested kayo, nag-invest kayo ng time. So ako naman, in my part, parang uh, I will do my best, no? Kasi parang uh, lahat tayo, no? Uh, maging effective tayo na servants ni God na hindi tayo makapagturo ng mali. Not because for the sake of parang pride lang ba na parang ay ta parang tama ako. No, no, para kasi hindi tayo makasira ng fate ng iba, maka hindi natin ma, ma barang hindi tayo maging stumbling block sa kanila. Gets? Mm. Okay. Yes. So, yan. So, praise God. Okay, malino na yan. <laughs> okay. So, balikan ko, mm -hmm. no? So, ano yung, ano yung doctrine? Doctrine is teaching. Okay, ganun lang kasimple. From the Latin, docere, where we got the words doctrine and doctor. Okay? So, theology. Ano naman etymology nito? Theo means God. Okay? It's lahat ng Teo means God, no? Kaya nga yung, um, nung isang ano lang, may ilatan na akong ah uh, uh, binyag baby. Ang pangalan niya, ano, Tio, Tion, ay parang mga pronunciation ng Tion, o gano'n gano'n, no? So, ang cute ng pangalan, kasi ang ibig sabihin ng Tion, Godly, di ba? So, kung, kung pag nagka-baby kayo in the future, baka gusto nyo i-consider yun, Tion, <laughs> it means Godly, okay? So, yun yung ibig sabihin ng theology. Okay? So, simulan simula na natin. Tara, ngayon, introduction pa lang yun. <laughs> Ay, tara na pala, nakabukas na. Okay, so, Theology proper, the doctrine of God. So, sa, ito lang yung pinili kong verse na Jeremiah 10.10. 10, But the Lord is the true God, He is the living God and the everlasting King. Okay, so, unang pag-uusapan natin is theology as the queen of the sciences. Queen. Bakit Queen of the Sciences? Ang nag-coin ng term na yon ay si, hindi nakasave, ito pala siya, nakalagay na, Theology Knows, the Queen of the Sciences, si Thomas Aquinas, no? UST. <laughs> Yan, dun, nandun, nandun yun sa book na Summa Theologica. Okay. Bakit Queen? May idea ba kayo bakit Queen of the Sciences? Sinong, ano, pamilya sa term na yon? Bakit Queen of the Sciences? Ayan, nakalagay na. Okay. Ay, theology proper. So, i-discuss ko na. The theology is the study of God and its relationship to humanity. Okay? So, theology is considered the queen of the sciences because it studies the divine creator himself. On the other hand, the rest of the sciences study the created things. So, yun yung reason kung ba't tinanong ko kayo kung ano yung hardest subject na tinake nyo. Kasi usually, pag kinocompare natin yung mga courses, yung theology, parang, hmm, parang mema lang, di ba? Hindi natin masyadong binibigyan ng pansin. Tingin natin, madali lang yan. Di ba? Pero, kung tutuusin, theology yung pinaka-importanting subject sa mundo. No? Kasi sabi nga dito, ito yung ano ko, no? Yung mga, yung mga other courses, di ba hindi mo minamaliit. Kaya mga astronomy, biology, medicine, physics, mga ganyan. Ang pinag-aaralan kasi natin dyan, created things, yung nilikha. Pero sa theology, ang pinag-aaralan natin, yung lumikha. Di ba? Hmm. that is why yung theology napaka-special. No? Kasi nga, kaya siya tinawag na queen of the sciences. And napaka-importante no, ng theology. Alam niyo bakit? Kasi sabi ni Lord, di ba? Heaven and earth will pass away. Mawawala tong mundong to. Mawawala yung mga engineering na mga pinagagawa natin. Mga, yung mga masterpiece ng engineering. Yung mga medicine. Ang pero ang, ang sa huli ang matitira na lang si Lord. sa sa mga naligtas no. So, kaya importante na kada isang tao talaga mag-aral ng theology makilala natin sa Lord. So just to give you a brief background, ang mga unang sinaunang mga universities, ang pinakaunang mga courses nila ay ano nyo. <laughs> ano yung mga unang courses? Yeah. Theology, no? Yun yung reason, no? Yung hmm. mga first universities, usually ang mga nagpapatakbo, mga monghe, di ba? Yung mga monks, mga praile, di ba? Yung mga schools dito ng panahon ng Espanya, silang mga nagpapatakbo, mga, mga mga pare, di ba? Hmm. Oo. Hmm. So, the first universities were, ano, nag-originate nag sila sa mga seminaries. Ayan yung mga picture, o. Oh. Ayan. So, madalas yung, ano, uh, hanap pa tayo picture na hanap Ah, uh, meron ko ba picture dito? Ayan, ito ito, ayan oh. 'no. so yung the first seminaries, uh, the first universities were seminaries. Ano na, nak, parang nasa simbahan yung setup. Kaya hindi nyo ba napansin? Bakit yung mga universities yung mga luma, mukhang church? Di ba kayo nag-curious na daw? Ito, hindi ba niya di ba? Ito anong anong university to? Kung familiar kayo? Oxford. Oxford University. Oh, pero mukha siya church na. <laughs> di ba? Oo. Oh, oh. Kasi nga, the first universities were run by mga religious uh, faith people. No? Yung mga clergy ang nagpapatakbo. That is why walang distinction yung church sa university. And then eventually, nag-progress yung education na na nadagdagan yung mga ano. Pero yung theology talaga yung root, di ba? So, amazing, di ba? <laughs> amazing, di ba? So, yun. Napaka-importante ng theology. That is why, uh, in parang encouragement sa inyo to na patuloy kayong mag-aral ng theology, ng mga Bible ng ganyan kasi si Lord ang pinag-aaralan natin diyan, kinikilala natin siya. Okay? Alinaw? Mm. Okay. So, tapos oh, ganoon lang simple 'yun. Okay, next, next step. Okay, divine revelation. Okay, bakit importante to sa pag-aaral ng theology? Okay, pamute lang po ah. So, pabasa ng 1 Corinthians chapter 2, verse 10 to 12. Pag-mute lang po, ha? Ah. Sige, ako na ko, Jeff. Sige, basta. 1 Corinthians 2, 10-12 These things God has revealed to us through the Spirit. For the Spirit searches everything, even the depths of God. For who knows a person's thoughts except for the Spirit of that person? which is in him. So also no one comprehends the thoughts of God except the Spirit of God. Now we have received not the Spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might understand the things freely given us by God. Okay. So thank you, Jerome. Ngayon, ang theology, iba, iba pa rin siya. Ay, pamute po ah. Merong may maingay. Okay nag Pero <laughs> <Parang> may tumatakoy. <laughs> so, yung mga astronomy, mga biology, mga ganyan, di ba? Usually, ang, ang pag-aaral natin dyan, through research, di ba? Nag-experiment, -e may nadidiscovery, gano'n, no? Sa theology, hindi gano'n. No? Hindi natin na-discover si God. Okay? Wala nakadiscover kay God. No? Parang naka, may ano, parang, ano, may, may, experiment. Ay, may Diyos pala. Hindi gano'n, no? Si God ang nag-reveal sa sarili niya. Yun yung So, kaya yun yung ibig sabihin ng divine revelation. Kaya natin kilala si God, kaya natin alam na mayroong Diyos, kaya, kaya alam natin lahat ng to, kasi ni-reveal ni God sa atin. Okay? Hindi natin siya, hindi natin yung nalaman on our own. Malinaw po ba yun? Kaya nga sabi diba sa 1 Corinthians 2.10-12, It was revealed, God has revealed to us through the Spirit. Ngayon, bakit importante yung divine revelation, no? Kasi nga, una muna, ito basahin ko. Another difference of you know, explain ko na 'yon. Okay. So, divine revelation implies two major things. Okay. Una muna, it is one way. Ano ibig sabihin ng one way? we we do not discover any new knowledge about God. Hindi tayo ganoon yung parang may mga PhD, may mga PhD sa theology, mga ganoon. Hindi sila nakaka-discover ng bagong knowledge about God. Ha? hindi yun yung point noon. Ang nangyayari lang parang napapalawak lang nila yung understanding natin, no? Pero yung knowledge natin kay God yung binigay lang niya, siya yung nagbibigay nun. Wala tayong malalaman kay God na hindi muna inalaw ni God na malaman natin. Okay? So, hindi natin na-discover si God. Every knowledge about God comes from God alone. Okay? So, it is God who reaches out to us, not the other way around. And it is God who took the first step. Siya yung nagpakilala sa sarili niya. No? Yung Diyos na sinasamba natin is a revealed God. Okay, ngayon essential 'yon, no? Kasi kung aaralin niyo yung ancient Near East, pag sinabing ancient Near East, 'yun yung kultura nung nung setting ng Bible nung panahon ng Old Testament. And 'di ba kung nababasa niyo yung Old Testament, maraming religion sa paligid nila eh, 'di ba? 'Di ba sila si Baal, kilala niyo si Baal, naririnig yung pangalan ni Baal? Si Baal, hmm. si ba, si Marduk, 'yan yung mga gods ng mga sa Old Testament. Yung mga gods na 'yon, hindi sila revealed Ibig sabihin, yung mga sumasamba sa mga yon, wala silang idea kung anong will ni Bayal, kung anong will ni Marduk. Wala silang ganun. So, hulaan sila, no? Yun yung relationship nila. Parang pakiramdaman, no? Pero, yun yung isang kaibahan ng Diyos natin. Yung Diyos natin, clear siya sa atin, no? Revealed siya. Pinapaalam niya sa atin yung will niya, kung ano yung ayaw niya, kung ano yung gusto niya. So, may clarity si God, kaya nga he's a God of clarity, no? Not of confusion. No? alam ko yung eh, mga girls, gustong-gusto nila yan, yung clarity. <laughs> Tama pa <ba> ako. <laughs> okay, so yung just na sinasamba natin, ganun siya, no? Hindi siya confusing. So, tandaan niyo yun, no? Yun yung isang attribute ni God, eh. Hindi siya confusing. Hindi kanya guguluhin kung anong intention niya, kung anong will niya. Amen? Yan, so... At the same time, yung divine revelation, it also sets the limit. Sabihin, may limitation. Although revealed si God, nireveal niya yung sarili niya, hindi siya fully revealed hindi niya lahat ni reveal pa so ano ibig sabihin if what we have today is the only knowledge about God that he chooses to reveal then we cannot know more anything beyond that. Kung ano lang yung ni-reveal ni God, hanggang doon lang tayo. Diba? We cannot go beyond that. No? As, the pre as the famous preacher Charles Spurgeon perfectly said, there's nothing new in theology except that which is false. No? Sabihin, kung may bago man, baka false yun. Kasi yun na yun eh. Kung ano lang ni-reveal ni God, yun na yun. Sa so, pabasa ng Deuteronomy 29.29, 29, 29. natin. Yeah, so tandaan niyo 'tong verse na 'to, no? Kasi na para lalo na 'yung sa mga feeling know it all. <laughs> Ayan, nasa screen na. Ano sabi? The secret things belong to the Lord our God, but the things that are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Amen. Thank you, Angela. No? So malinaw, no? Merong mga secret things. Okay. May dalawa. Merong secret things, merong revealed. Okay, yun, yun nga sinabi natin, di ba? Yung revealed, yun na yung Bible, ganyan. Pero, may, meron talagang hindi natin pa alam, no? Yung secret things. No? Uh, makikita nyo naman yan, eh. Kung baga may mga bagay sa Bible na hindi natin alam yung explanation. Okay, uh, yung doctrine of Trinity, pag-uusapan natin yan ngayon, hindi natin mag-gets ng fully yun, di ba? So, may limitations talaga. And, tandaan nyo rin to, para pag may nagtanong sa inyo na disciples, hindi nyo alam yung sagot, eh, dito ito sagot nyo, the secret things belong to God. Okay. Yes, <laughs> oo, pang ano nyo, pag may... Wala, no secret things. Oo, pag naipit na kayo, hindi nyo sagot. <laughs> the secret things. Ah, secret things yan. <laughs> oo, okay. So, ganun talaga. Iksabihin, so, iksabihin, Walang wag kayo ng aasta rin na know it all no kasi walang know it all sa atin. Di na, kasi si God nga hindi, hindi, naman niya talaga ni lahat eh. So talaga hanggang doon lang tayo. So may limit, may limit lang, okay? So, sa kung ano man yung ayaw niya i-reveal, may reason na yun. Baka kasi it's beyond our understanding na rin eh. Josh yung sinasam... Josh yeah, eh, di ba? So, we must acknowledge the limitations of divine revelation whereby so doing, we protect ourselves from pride. Eh na nga, walang know it all. Huwag kayong ask ng all kasi mayroong secret things eh. Talagang may mga hindi natin may explain So, there's no shame sa theology. There's no shame in saying na hindi ko alam yun, parang walang sinabi sa Bible nun. Kasi mayroong parami talagang secret things diba? And from formulating ay para may para may may humihilik. <laughs> formulating false knowledge about God. Lagi ko sinasabi kung hindi niyo alam yung sagot, imbes na magsabi kayo ng hindi sure, wag niyo na lang sagutin. No? Kasi minsan baka magkamali ka palalo. Okay? Malinaw 'yon, may tanong? Malinaw kapatid. Malino, malino. Oh, okay. Maganda 'yan, maganda 'yan, ba? Oh, oh so shame, yeah. Shame, shame. sorry, I don't know. Ah uh ah, -oh. no shame in saying I don't know. One uh -oh. kasi may secret things. Oo, kasi may secret things <laughs> ka. Amen. Okay, next. So, mayan yun... 'yung. Uh -huh. Oh, secret things. Okay. So, next, ang ang divine revelation, meron siyang dalawang uri. So, uh -huh. makinig na kayo mabuti ha, medyo magkakakomplikasyon na rito. General and special revelation. May dalawang uri 'yung divine revelation. General and special. Okay. So, what is general revelation? So, pabasa nga po. Ate, at, at, ate, ate Tess, pabasa. General Revelation. Doon mo na tayo. General Revelation. It, it is God's communicate communication of Himself to all persons at all times in all places. Okay. Yeah, so, pag sinabing General okay. Revelation, yun know, ang as the name suggests, General. So, si, yun, ito yung panglahatang lahat ang revelation hmm, ni Lord all, sa sarili niya. Ano? All persons, lahat ng tao, sa lahat ng panahon, all times. at sa lahat ng lugar sabihin, walang hindi sakop nito. Malina, tama ba ako doon? Yes. Oo, lahat daw to ha, pang lahatan to, sabi, pang sangkatauhan to. So, pabasa ng Romans 1, verse 18 to 32. Punta tayong lahat ngayon doon. Okay. Romans 1, ang galing. Okay, so Andiyan ba si Isa? Sorry, hindi ko maki makita eh kasi naka-share screen. Ah, okay. uh, si Isa pa ng tan. Isa pa ni ano? Hindi ko makita eh. Okay, so si Isa kaya andiyan? Pwede kayo mabasa ang Isa? nakaka mute Oo, hanggang kahit ito lang isa, hanggang 23. Okay. Peter Rabbit. I did na lang. Sorry, I Okay. Uh, 18 to 23. Um, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who by their unrighteousness suppress the truth. For what can be known about God is plain to them, because God has shown it to them. For his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature, have been clearly perceived ever since the, the creation of the world in the things that have been made. So they are without excuse. For although they knew God, they did not honor him as God or give thanks to him, but they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools. In exchange the glory of the immortal God for images resembling mortal man and birds and animals and creeping things. Okay, thank you, Dr. Joanna. So itong passage na to, dinedescribe niya yung general revelation. So sinasabi dito, di ba, yung puot ng Panginoon ay na reveal no na ipakita sa lasang kalangitan no sa heaven so cosmos yung greek word niyan hindi yan yung langit lang yung ibig sabihin yung buong sang nilikha yan sa lahat ng ano na no, unrighteousness of men kasi nga sabi dito di ba for what can be known about god is plain to them that's the keyword word eh. plain ibig sabihin ang to cut it short no pag sinabing general revelation nire-reveal noon yung presensya ni god okay pag sinabing general revelation, pinaparamdam ni Lord, pinapakita niya sa lahat, lalo na sa mga tao, na nandyan siya, no? He exists, no? Through the creation. ba diba sabi dito, for what can be known about God, is plain. sabihin, malinaw, hindi siya confusing, hindi siya blur, no? Plain sa atin. Because God has shown it to them. Yun na nga, divine revelation. Si God ang nagpakita sa atin. Although invisible siya, His invisible attributes, namely His eternal power and divine nature, invisible siya, yes. Inaamin naman natin yun, eh. hindi natin nakikita si God. Pero anong sabi ng Bible? It's it can be clearly perceived. Mararamdaman mo, mak makikita mo, no. Ever since the creation of the world, sabihin in the things that have been made. So mararamdaman mo yung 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 ebidensya na mayroong Creator is The creation itself. No? The fact na nandito tayo, mm -hmm. the fact na merong mundong ginagalawan tayo, it proves na merong creator. No? Kaya nga dito napapasok yung debate creator. ng mga atheists, eh. Na parang, walang God, walang God, di ba? So parang sinong gumawa nitong mundong to? So sabi nila, aksidente yon aksidente. Parang random lang, no? Okay, so sasagutin natin yon Nasa theology tayo. So meron akong cute na meme na nakita dito. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, nakita nyo ba? Ayan, so... uh, lang. So sabi nila, di ba, pag nakakakita sila ng magandang building, wow, magaling ng architect. Di ba, ang architect nito? Ganyan. O nakakita sila ng painting, 'di ba? Nagtatanong sino nagdrawing nito. Tapos pag may makakotse, 'di ba? Wow, ang ganda ng kotse. Sino nag-imbento nito? Tapos yung nature, wala ay sumulpot lang 'yan. 'Di ba? Parang random lang 'yan, 'di ba? So, it is logic, 'di ba? Pero no, 'di ba? Hindi tayo sumulpot lang dito nang si parang ang sinasabi nila, parang ano kasi, may yung lagi kong joke, meron kang plywood, meron akong pako, tapos meron akong martilyo, pinagis ko sa langit, pagbagsak bahay na. Pwede ba? Pwede, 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 pwede ba 'yon? Na, na accidenting may ganon? no? So hindi pwede, hindi pwede 'yon, no? So the, the, creation itself demands sa creator, no? 'Yun yung sinasabi dito ni ano eh, ni ni Paul, no? Na uh, hindi siya a matter of intellect eh. So punta tayo dito sa Psalm 14:1. Okay. So Psalm 14 na para buo. Okay. Psalm 14. Okay. Sa pabasa nga, oh. sino pa bang nandiyan? Ate Mel, pwede ka ba? Ha? Kahit yung ano lang daw, itong una lang. Hmm? Oh, see, see, see. Ah. ano? Psalm 14. Ito, Psalm 14.1. Nakamute, nakamute. <laughs> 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 okay. have all the have all the workers of iniquity no knowledge who eat up my people as they eat bread in verse 1 in verse 1 14-1 verse one, one. 1 sorry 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 <laughs> verse, <laughs> sorry po sorry okay po the <laughs> of David the okay. fool had his heart There is no God. There is no God. They are corrupt. They have done abomination, abominable works. There is none that doeth good. Okay. So, thank you, Atimel. Okay. So, the fool says in his heart, there is no God. So, ang ang ang, ang tawag ng Bible sa mga nagkiklaim na walang Diyos, meaning mga atheists, ay, full. Full. yung full, hindi ibig sabihin yan yung mababa IQ. No? Hindi yun ang tinutukoy nila dyan. No? Kasi ang Hebrew word niyan is naval. No? So parang ang ano niyan is parang uh, naligaw. Yun yung ibig sabihin ng naligaw. <laughs> yung unang naval, no? naligaw. Parang naligaw ka ng landas. No? Kasi, tandaan nyo ha? habi ko kasi nyo, ang cute talaga ng Bible, napaka-amazing. Na yung words niya kasi, hindi aksidente yun. No? Sina... Ewan ko ha, kasi ang, The fool says in his head. Yun bang ba sabi, the fool says in his head. Ang nakalagay, heart. Heart. Oh, wow. Ang nakalagay, the fool says in his heart. Hi. Hindi sa head. Ibig sabihin, yung problema ng mga ganitong tao na hindi naniniwala kay Lord. Hindi head ang problema nila. It's not an it's, it's not an issue of intellect, no? Hindi natin sinasabing bobo sila ano. Sabi wala sa utak ang problema nila, nasa puso. Kung ayaw na lang maniwala sa Diyos, ayaw nalang lang maniwala kay God. May meron silang heart problem, 'no? sabi sabihin, yung heart nga nila, heart of stone pa. Okay? 'Yun yung problema sa kanila. So, uh, hindi head knowledge 'to kasi minsan yung mga 80s, yung pang, pang super talino, 'di ba? tatalino pero hindi daw sila wala daw Dios wala daw Dios no hindi hindi talino kasi hindi utak na yung issue doon yung puso no kumbaga siguro na papangibabawan na sin no so yun yung ibig sabihin ng general revelation okay ngayon ang sabi ng bible balikan natin di ba malino yun eh sa mundong nilikha na mayroong Dios okay kaya nga walang excuse ang sino man okay so yung general revelation nire-reveal niya yung presensya ni God. So, ibig sabihin, sa judgment day, walang pwedeng magdahilan na wala kasing, ano eh, walang nagsabi sa akin na gano'n, no? Hindi mo madadahilan yon, dahil yung na nasa harapan mo na tinatapak-tapakan mo, kinakain mo, di ba? Yung creation itself is the evidence, okay? So, walang may excuse. Hmm. They knew God eh, di ba? Pero ito kasi ang point dyan eh, saan nang bumula yung problema, di ba, sa heart? Itong keyword na to, suppress the truth. Sabihin ng suppress, parang feelings, no? Nakina ayaw mong palabasin, no? Sino suppress mo? Ibig sabihin, sabi ng Bible, deep kada tao, deep in our hearts, alam natin na may Diyos. Kung meron mang ayaw maniwala sa kanya ay eh, nagki-claim sa kanya na na atheist sila hindi sila naniniwala kay God it's, hindi yung dahil sa ano hindi sila na, yung intellect hindi yung issue doon eh it's the heart na no? suppress nila yung truth alam nila yon no meron akong kakilala na classmate ko no elementary sobrang atheist niya as in talagang kada ka araw nagpo-post siya nung ano nung mga anti parang proofs na hindi totoo si God tapos ay, hindi naman ako masaya sa nangyari ha pero last year sabay ha, sabay na namatay yung, ma- eh, hindi masabay, magkasunod na namatay yung magulang niya. Ang, ang pagitan lang one week. One week lang yung pagitan. I mean, uh, naawa ko talaga sa kanya, tunulungan namin siya ganyan. Pero alam mo nung time na yun, wala siyang ibang bukang bibig kundi si God. <laughs> siya ng tulong. So parang naano nga ako sa kanya. I may mean, nahirapan siya, pero nahirapan akong kausapin siya kasi parang ilag din siya sa akin. Pero parang tinitingnan ko siya, parang ito na yung sinasabi-sabi ko sa Romans 1 na yung mga nagki-claim na atheist, sinasabi lang nila yun eh. Pero pag may problema na sila, sa puso nila, meron silang hinahanapan ng tulong eh. Meron silang parang meron silang tinatanungan ng meaning. Alam yun, yun eh. Alam niyo yun sa sarili hmm. niyo eh, 'di ba? Pag may pag may masamang nangyayari, meron tayong gustong sisihin or meron tayong gustong lapitan. Ayun, so, there's Oo. meron yung heart natin naghahanap ng something eh. Alam natin that there's something out there. There's someone out there. Kasi nga merong hole sa heart natin, 'di diba? So we know that in our hearts na merong talaga na nandiyan si God. It's just that we suppress the truth, no? Kaya talaga sa judgment day, no excuses. Okay? So uh, claiming to be wise, nangangantali talino nila, 'di ba? And they exchange the glory of the immortal God for yan, for sa mga created things na nga. So, so yung general revelation, again, it reveals the presence of God sa lahat ng tao, sa lahat ng lugar, sa lahat ng oras. So, walang may excuse. Hmm. Hindi mo kailangan na parang may mag-share pa sa'yo ng gospel para may may Diyos pala. May Diyos. ang isa pang psychological proof dun yung mga, pagpunta lang kayo sa mga tribo. Eh, Dok Johan, alam mo yan, di ba? Sa mga, sa mga katutubo. Bakit kaya, but ba, napapansin diba, nyo ba yon halos lahat ng sulok ng mundo, merong religion of some sort, di ba? Meron tayong, dito sa Philippines na lang, huwag tayo lumayo. Di ba, punta ka sa probinsya, meron sila mga anito, mga bathala, di ba, Diyos ng dagat, Diyos ng ilog, <laughs> Diyos ng ganito. Tapos, pag, pag may problema sila, di ba, dadasalan nila yung Diyos ng ulan para umulan. Wala nagturo sa kanila para gumawa nun eh. Pero bakit may ganun-ganun sila? Kasi in, our, in in, in their hearts, they know na merong supernatural, no? We know that there yun nga lang kasi ah uh, namali lang sila ng ano ng ng, ng focus na, na na, hindi nila yung yung pag yung pre, yung sensation na parang may god naging form of idolatry. Ito na nga yung tinasabi dito ni po, ni Paul, no? Ayan. So parang naghanap gina, gumawa tayo ng mga dios natin, no? Pero which is meron talagang jos na totoo. So malinaw yung general revelation. Yes. Yes. Okay. So, may Diyos, ha? Pero ba dito hindi naniniwala My may God? <laughs> okay. So, na tingin lang kayo sa mundo, no? Mamaya sa apologetics part, explain pa natin lalo yan. So, proceed. Walang tanong? Proceed. Tulog. Gising pa ba kayo? Okay. Kumaka <laughs> Sorry, hindi ko makita, eh. <laughs> Naka-off naka yung ano ko, eh. Ayan. Sige. Okay. So, proceed lang tayo. Next is special... Andiyo pa ba si Angela? Umalis na natin eh. May ano yun eh. May... Nandito pa ako. Andiyo pa pala. Sorry. Doon <laughs> ka, Angela. Okay, game. So, next is special revelation. O, oh, ito na. O, oh, sino na magbabasa naman? Sino na mga pwede? Ma'am Rose, go naman! Special revelation. Also known as particular revelation... This is God's communication of himself to certain people in a particular place and time, also particular in content. Okay, so, Pabasa mambros, Hebrews 1, 1 and 2. 1, 1, and. Ay, no, Ben, sir, to the keyboard. Okay. Hebrews 1, Um, long ago, at many times, in many ways, God spoke to our fathers by the prophets. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed the heir of all things, through whom also He created the world. Okay, thank you, Ma'am Rose. Yan. Yeah. So yung, part, your special revelation, ito, specific na. No? This is God's communication of Himself to certain people, in particular place and time. So ito na yung sa Bible no yung kinausap niya si Moses so si Moses lang yun di ba so si Joseph yeah sila David na ganyan so yun yung isabi na special revelation so sabi nga di ba long ago kinakausap ni Lord yung mga papa natin yung mga prophets na yung sila mga fathers natin pero ngayon si Jesus Christ no so in short yung special revelation ah uh, yung Bible no so specific na ito Okay, so dito, pati yung content specific na rin. So, sa general revelation, yung paramdam lang ng presensya ng Panginoon. Pero sa special revelation, nire-reveal na ni God yung will niya, yung ayaw niya, yung kay Moses, di ba? Nire-reveal niya yung sa tablets, di ba? Yung mga, yung mga utos, yung mga bawal, yung mga ano. So, yun yung special revelation. Is specific na siya. Ah, okay? So, putahan ko lang yung ang um, uh, PowerPoint dito. Asin na yun. That's all. Through special revelation, God communicated a particular time and place to specific people for the purpose of establishing a salvific relationship with Him. Yun yung pinaka-goal ng special revelation. No? May, may ma reveal ni God yung will niya para sa atin, which is yung salvation. Yun talaga yun. Lahat yung papunta doon. No? Papunta sa i Jesus Christ. Si Jesus Christ, kaya nga sabi sa Hebrews 1, di ba? Si Jesus Christ talaga yung yung point ng ng special revelation, no? Ma-reveal siya sa atin about kay Jesus Christ, okay? So, Ayan 'di ba yung general, 'yun 'yun yung sa universe, pero yung sa special, yung sa scripture na doon na natin malalaman yung mga ano ni ni, ni God. So Uh, ah, lagpasan ko lang para hindi kayo maano bag down. So maraming ways para special revelation yung sa historical events. Theophanies, ibig sabihin yung mga manifestations ni God, yung mga, di ba, yung angel of, yung the angel of God, naririnig niyo yun. Di ba, parang, parang kakaibang angel yon di ba? Kasi parang may attribute siya ng deity. So si Jesus yon di ba? Sa so, dreams and visions, sa panahon nila, no? The prophets and apostles, si Jesus Christ, and ngayon sa Holy Scriptures. So to cut it short, sa Holy Scriptures na lang tayo ngayon. Okay? Yun na lang yung special revelation. Huwag nyo nang asahan na pag may, merong may, may, may magkaka-burning bush pa dyan ulit. No? Wala nang ganun. No? <laughs> Hindi na ulit yun. Wala nang burning bush. Wala nang angel of God na lal lalabas dyan sa harapan nyo. Wala na yun. No? So yung special revelation, yung Bible na yun. Malinaw? Mm -hmm. Okay. Yun na yun. Don't, ex uh, don't, expect anything more than that. Okay. So, tingnan ko lang kung may nalagawa okay, sa akin. So, wala. Okay. So, ay, eh, dagdag ko lang pala nun no, yung sabi sa akin ng prof sa General Revelation. Ang reason daw kung bakit sinosuppress ng tao yung truth about kay God kasi ayaw nila kay God. Okay? Ang psychology kasi noon, kung, ano, eh, no, mag maganda mag-aral ng ancient Near East kasi makukumpara mo si God dun sa mga Diyos Diyosan sa Old Testament. Eh. Ang nangyari kasi, ah, uh, kaya pala ayaw ng tao kay God kasi si God pansinin niyo ako napansin niyo to ha si God lang yung merong moral law na parang ano mor meron sila, meron din yung iba sila Buddha meron din sila sa, sa Islam meron din pero yung si God lang yung may moral law na kumukontra sa gusto ng tao no yun daw yung reason mm -hmm. kung bakit ang daming ayaw kay God na parang nag sinosopress kasi yung yung nature natin yung sinful nature natin kumukontra sa will ni God no kaya nga, uh, kaya di ba yung ano ba yung design ni God? O, wag tayo lumayo sa family, 'di ba? Husband and wife lang, baba one man and one woman. O ayun gusto ng tao ngayon, gusto nila maraming asawa, gusto nila babae-babae, lalaki-lalaki, homosexual, 'di ba? O sa sex, 'di ba? O ganyan, sa pa, sa mag-asawa lang 'yan. Pero ang gusto ng tao, kahit sino, dali, sige, ganyan, yan, di ba? Kahit bata pa tayo, kahit tayo mga asawa, di ba? Go, kumbaga, yung mga sinful things, di ba? So, kaya ayaw nila kay God, kasi parang yung, yung kasi nangyengi alam si God sa moral law. Pero si yung, mga Diyos nung pa-time nila sa ancient near East, wala silang mga moral law. Kumbaga, wala, hindi nila pinapakailaman yung buhay ng tao. Kung gusto mo mag-asawa ng sampu, go! Wala silang ganun. No, basta ang goal, basta pinagsisilbihan mo ako, Okay ang okay, okay okay tayo. Ganun pala 'yon, no? Yung sa ancient near yung mga just Diyos, Diyos ano. Basta may uh, ano mo. Kaya ngayon iba, 'di ba, lumilipat sa ibang religion kasi pabor sa kanila. Eh. Oh, sorry to drop a name, ha? Halimbawa, si Robin Padilla. o oh, yung mga makaidarang ko diyan. Hindi naman pinanganak na Islam, <laughs> hindi naman pinanganak na na Muslim si Robin Padilla. Pero bakit siya lumipat ng okay. Islam? Sinong may nakakaalala ng story noon? Para okay. madami. Ano? ano? Para madaming so, babae. Kasal na siya kaya na. Oo. Kasal na siya kaya na eh. Oo. Kasal diba? na siya kaya na. Yung Australian, Australian. Oo, oo. Kasi as a Muslim, pwede mag-asawa ng apat. Pero sa Christian, isa lang. O eh, ikaw naman na gwapo, na maraming girl. Ay, doon na ako, di diba? <laughs> ba? Bakit ako magtitis dito sa isa lang? Ay, doon pala, pwede apat. So, yeah, siya lumipat, di ba? Pero, yun nga, no? Yun yung isang proof, eh, na talagang hinahanap natin yung God napapabor sa gusto natin. Kaya 'yun yung ay, yun yung psychology behind idol. Oo, 'Yun yung ayun yung yun yung psychology behind idolatry. No, hinahanap natin yung just na papabor sa gusto natin. So parang decoy lang 'yon. Ang lumalabas na totoong just doon, ikaw. Ikaw na susunod eh. 'Di ba? Parang so, gano'n, oo. So, yun. Kaya yung iba-ayo kay God kasi yung mga tinuturungan niya, yung mga moral law niya kumukontra sa simple nature natin. Kaya nga totoong-totoo yung mm. sinabi ni God eh, na talagang kailangan ng Holy Spirit eh. We have to have a new nature. Kasi yung nature natin talaga, salungat kay Lord eh kung yun lang ang meron ka, hindi ka talaga magpa-prosper sa relationship mo kay God. You have to receive that new spirit in you, a new heart. And dun lang talaga magsisimulang magkaroon ka ng relationship kay God. Dun magsisimula. So talagang alam ni God yung ginagawa niya. No? Kaya, siya, <laughs> kaya merong transformation yung Christianity, yung, yung salvation. Kasi we need to change our natures. Salungat na salungat kay Lord yun. Amen? Amen. Amen. ah so yung special revelation is specific na siya sa ano, so specific yung content, specific yung ano. Pero ngayon yung Bible na lang 'yon. Okay? Ah. <laughs> uh, okay, yan. so may question ako. Ito, number one, does humanity have any excuse to deny the existence of God? Nasagot na natin siguro 'to kanina. No, <laughs> okay. excuse. Okay. Walang no. excuse, no. wag mo idadahilan 'yan. So, talagang sa araw na yon guilty. okay. Number two, one may say this, there's no evidence of God, that there's no evidence of God outside the Bible. How will you disprove this? Paano nyo sasagutin? May sagot na kasi. <laughs> Yung sa ko kong daw sa inyo, wala yan eh. Okay. O sabi niya, o oh, sige nga, paano mo papatunayan na may Diyos? O huwag gagamit ng Bible. Huwag kang gagamit ng Bible. Anong sagot? Yun na nga, Psalm 19. di ba? ano, kung familiar kayo, alam niyo na 'yan. 'Di diba? The heavens declare the glory of God and the sky above proclaims his handiwork. Day to day pours out speech and night to night reveals knowledge. There's no speech nor are there words whose voice is not heard. Their voice goes out through all the earth and their words to the end of the world. In them he has set a tent for the sun, which comes out like a bridegroom leaving his chamber, and like a strong man runs its course with joy. Its rising is from the end of the heavens, and its circuit to the end of them, and there is nothing hidden from its heat. Now, alam mo pag i-break mo to, ang dami mong matututunan, no? Pero let's focus na lang, no? The heavens declare the glory of God. Glory means presence, no? Yung kaluwalhatian ng Panginoon. Ibig sabihin, sino niya yung kanina sa Romans 1, no? The creation itself reveals the presence of the creator. Okay? Yan na yung ebidensya mo. So, tumalo na nga tayo doon. Sino yung nakaka... Si Isa, nag-mention -nag siya ng physics, eh. Isa, pwede ba itong matanong? Ano <laughs> si Isa? Hindi ito ma, ma mute So, may meron kasi sa science, meron tinatawag na second law of thermodynamics. Narinig niyo na yun? Mm. Okay. The second law of thermodynamics. Anong itinuturo ng second law? Basahin ko muna. Also known as the law of entropy, says that the universe is running down and increasing in disorder. Okay. Para mas ma-explain ko pa, halimbawa, may saging ako. No. lang. Ay, di, wala. Kanina nakain ko na pala. Okay. Oyan, <laughs> may saging lang. Imagine niya may saging. Nilagay ko siya sa lamesa after one week, anong nangy- ano na kaya ang status ng saging na yan? Sige nga. Inog na. Bulok Bulog na. na. Ano? Overripe? Sure kayo? Bulok na. Bakit may kumain bulok? na? Oh, may kumain na. Yun ang tama sagot. <laughs> Wala na yun. May kumain na nun. Ina, <laughs> jack. Ay, pero tanong ko sa inyo, bakit nabubulok? Kayo ba? O kayo? Tayo na lang. No offense. Ano ba tayo? Papunta ba tayo sa papresh o papunta tayo sa pabulok? <laughs> Pabalik na lupa. na sa lupa. <laughs> <laughs> di ka nga lang maligo na isang araw, eh, no? Oo, oh, di ba? dugit na, di ba? Pero aminin natin, di ba? Habang tumatagal, pabulok tayo, eh. <laughs> to term, di ba? Pabulok tayo. Oo, di ba? Papunta tayo doon, di ba? Pabulok. Wala namang buhaba. Walang Benjamin Button, di ba? Pabulok, no? So, yun yung ibig sabihin, in, in layman's term, yun yung ibig sabihin ng second law of thermodynamics na lahat yung buong universe papunta sa state ng pabulok. No? Mas nagiging disorderly siya. Okay? prove niya ng science, prove niya ng science na ang universe papunta doon. Kaya yung mga halaman, di ba, parang wala, wala kang maikita na pinanganak na parang living organism na ganyan lang siya. No? Lahat ng living organism nabubuhay, namamatay. Napansin nyo ba yon, mm -hmm. Di ba? Kasi yes. nag a apply yung thermodynamics. Ito yung hindi mapaliwanag ng evolution. Kasi sa theory of evolution, lumalabas, parang pabaliktad. Nagiging mas orderly. Kasi ang sinasabi nila, paano daw ba nagsimula yung tao? Nagsimula sa single cell, naging organ, naging mga simpleng organism, tapos naging mas complex throughout the time. Parang baliktad, mas mas lalo siyang nagiging orderly, <laughs> di ba? Isa sabi ng universe, dapat baliktad, dapat mas nagiging disorderly. So hindi nila mapaliwanag 'yon. Bakit bakit ang ang evolution baliktad. Which, kaya siya hanggang ngayon, teori pa din. Kasi hindi nila masagot yun eh. ba? Diba? So, in other words, okay, balik tayo dun sa, sa universe, no? Ito yung isang proof na meron talagang Diyos. Kasi kung ang kung hindi ma, kung ang ang life okay yung life tayo mga living creatures hindi siya mapaliwanag ng evolution paano nabuo ang mga tao paano tayo nabuo kasi hindi siya true evolution, malinaw 'yon. Kasi baliktad eh, dapat pabulok eh. Hindi so hindi pwedeng yung sinasabi nila na unggoy naging tao. So lumebel up. Eh di ba pabulok nga eh? Di ba? <laughs> ba diba? pabulok nga eh? Paano naging yung unggoy naging mas advanced, mas mas, mas naging complex, 'di ba? Na creature, mas, mas tumalino pa. Eh baliktad, dapat pabulok eh. inang ang uh, yun ang rule ng universe, yun ang law ng universe. So hindi na mapaliwanag 'yon, 'di ba? Pero doon na nga papasok yung Ah, uh, ito nakakatuwa si Louis si Louis Pasteur. Kilala niyo si Louis Pasteur? Sino ano, 'yung mga mahilig sa gatas diyan, dapat alam niya 'yan. Sino si Louis Pasteur? Ah, pasteurized na ba? Oo, oh, di diba? Pasteurized milk. sa kanya rin galing yun. Oh, Ayan, no? nasa, nasa harapan ng label, pasteurized na. <laughs> Ibig sabihin, yeah, uh, pastor Pasteur kasi yun, yung botanist, yung biologist no? na nag-invento ng pasteurization, yung pinapakuluan yung gatas, namamatay yung organism. Ngayon, um, sanabi niya, life can only come from life. Bakit niya nasabi yon? Kasi meron siyang experiment, tinesting niya yon kung kaya bang mabuo ng microorganisms sa mga element mga chemical kunyari meron akong chemical na walang buhay non-living non things kaya ko bang gumawa ng living things gamit yung non-living things yun yung inexplore niya sa experiment niya so tingnan niyo ano nangyari sa resulta ng experiment niya parang nabuhay Oh, walang nabuo syempre, no. Yan yung experiment ni Louis Pasteur. Ayan, hindi ko na i-discuss in detail, no. Basta inexplore niya 'yon. So, non-living things lang, walang nabuong living things. Pero nung may inalaw siyang onting space tapos nakapasok yung bacteria, nabuo na yung mga yeast, nab nabuo na yung mga bagay-bagay mm. na living things, no. So, doon niya na conclude na life can only come from life. No? So, hindi mo talaga... Ito, thought experiment lang. Thought experiment lang. Kaya nyo bang... Tinan mo, sa panahon ngayon, kahit gaano naka-advance yung technology, hindi natin kayang gumawa ng living thing out of a non-living thing. Kaya nga sa, ba, sa mga doktor, di ba, stem cell, di ba, Doc Joe? Ay, alam nyo, stem cell, nakuha... Di ba, pag merong mga operation, nakuha tayo ng parts sa ibang bagay na ilalagay din sa buhay, di ba? Di ba, nakuha... Kaya nga tayo may mga donor, may mga ano, hindi natin, mm -hmm. ano, we need talaga yung living things. Kailangan na, life can only come from life. Oh, so, malino yeah. Uh, yun, nag-guess na nyo yun? Yes. po. okay. No, okay, so ngayon, tanong, sino yung unang life? Saan ang, kung mayroong living creatures, saan sila kumuha ng life? Saan ang galing yung unang life? Eh, di ba, kailangan may panggalingang life eh. So si yung pinag-ugatan nung unang life. God. God. Eh well, alam ko eh yeah. ewan ko, ewan ko sa ewan ko sa inyo pero parang ang sa akin parang ang linaw ng sinabi sa Genesis 1, di ba? Di ba? Sabi doon, di ba? <laughs> Oo. Oh, let us table get let us like man. Oo, so di ba? So bininingahan niya Genesis 1 to Genesis 2 ata, di ba? 'Yun, di ba? And God breathed binigyan niya hiningahan ng oh Oo, hiningihan niya. And the man became a living creature. So, tinatanong hmm. natin sa saan nang life can only come from life. So, the fact na nandito tayo ngayon, ibig sabihin, merong, merong prime author of life. No? Yung pinagmula ng lahat ng buhay sa mundo, which is si God. So, yun pa lang, di ba? So, may ebidensya talaga na may Diyos. Okay? <laughs> so, hindi mo pwede idahilan. So, mamaya darating tayo doon sa apologetics. So, may question? Amen. Okay. Kaya pa? Gusto niyo ng break? Yeah. At taposin lang natin ito bago tayo dumiretso dito. Okay. So, General Revelation states that everyone knows God. O, sabi, ng, sabi ng General Revelation, lahat daw tayo kilala si Lord. So, ibig sabihin ba nun, sapat na yung general revelation para ma-save ang isang tao? O, ay, ano mo pala, isa, parang kunyari, hindi eh, ko na pala kailangan umakyat doon sa bundok para mag-share ng gospel kasi sapat na pala yung langit eh. Turo ko na, ay, no, may Diyos oh. Sapat na ba? No. Okay, hindi pa rin. No? Doon papasok yung sinabi ni Paul sa Romans 10, 14, 15. Okay, anong sabi doon? Ay, alam to, nasa, nasa welcome lounge to, Dok Joan, sa may pintuan. <laughs> okay. <laughs> okay. so how then will they call on him in whom they have not believed? Oh, di ba? Lino na sagot ni Paul sa Romans. <laughs> Paano nila malalaman, di ba? And how they are to believe in him on whom they have not never, and they have never heard. And how are they, how are they to hear without someone preaching? And how are they to preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the good news. No, so yung general revelation, gato yan. Sapat siya para i-convict tayo, no? Iksabihin, sapat siya para ipaalam sa atin na may God. So kung hindi ka ng may God, sapat yung general revelation as evidence para parusahan ng isang tao. Okay, pero hindi sa yung general revelation para ma yung isang tao, kailangan niya pa rin yung special revelation. Which is why inutos ni Lord sa atin to go and make disciples of all nations, di diba? Kasi kailangan na, kailangan ng tao marinig yung good news about kay Jesus Christ, no? We have to share the gospel. Hindi yan, yung gospel hindi yan lalakad mag-isa. Okay? <laughs> kailangan niya ng messenger. Kaya nga, how beautiful are the feet of those who preach the good news. Kaya ganun na lang yung reward ni God sa mga nagsiserve sa kanya. No? Kasi napaka-importante. Kaya nga sabi rin, di ba, sa Matthew, kailan darating yung end? Di ba? Naalala nyo pa yon? Everybody heard. No, oh. Pag narinig na oh. daw ng lahat, di ba? And that in this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world. Buong mundo. Pag sinabing world hindi yan yung lugar, yung tao. As testimony to all nations. Pag na-proclaim na daw yung gospel sa lahat ng tao, boom, ending na. Okay. So doon, yun yung isang cue. No? So we have we have to share the gospel. Hindi sapat yung general revelation. Sapat yun para parusahan sila. Pero hindi yun sapat para maligtas sila. They need special. Okay? Question. Okay. <laughs> Tap share mo <muna> ako. Kamusta <laughs> kayo? Ba gising pa ba kayo? <laughs> Ayaw. Game Ayaw na muna Ayaw pa. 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 Okay? Sige. <laughs> © Tingnan okay. habang kumakain kayo, babasa ako ng message. Wait <laughs> lang. May pa-exam daw ba to after? Hindi <laughs> ko naisip yun ah. Mga idea yun ah. <laughs> lang. Wala. Ay, wala na. Okay. Tapos. Ay, wala naman. May tanong, may, baka may tanong ha. Sabi lang kayo habang break. Ikaw, Jeff, kumain ka na? Oo, ako pa. <laughs> Kumakain ako, dinilicate, sa'yo. Pasta. <laughs> Ay, sarap. <laughs> Pagkatikman niyo luto ni Ate Tess. Naku. <laughs> Ay, ayo. Ah, so kayo na magre-request ng face to face para Eh. <laughs> okay. Walang <Pero> tanong. <laughs> Bisi ata sa kain. Pero <laughs> pinaka battle yo, may natutunan ba kayo? Meron. <laughs> Dami. Okay, sige, sige. Madami. Thank you. The Revelation, special uh, revelation. May nalaktawan pala ako sigabang nakain kayo. So, share ko lang to kasi nilinaw na sa introduction hindi ko na mention yung iba't ibang uri ng theology. Sigabang nakain lang kayo. Ano to? Break lang. Hmm. Okay. Ito. So, hmm. wait, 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 hanapin ko. Number. Ito, yan. Okay. So, sa theology pala, yan. May, up, may iba't ibang branch, no? Mabag iba ibang -iba field. No? Biblical theology, systematic yeah. theology, historical theology, practical theology. Yung practical, bago na lang yan, eh. So, yung biblical theology, ano siya? Ang nangyayari doon, para nag-aaral sila ng theology, chapter by chapter ng Bible. Kung baka, parang ano siya, uh, expository ang dating. Inaano nila kada chapter, kung ano yung tinuturo na, ng chapter na to about theology. Yan yun yun, yun yung biblical theology. Yung systematic theology, ay naaral niya yung Bible by topic. Kung baka, ginugrupo niya. No? Ino-organize niya. Kasi nga naman, random-random yan eh. No? So yun yung ginagawa natin ngayon, systematic theology. So focus lang natin si God no? Si God the Father to be specific. No, yung systematic theology, meron siyang 10 branches at bakit wala dito? Asa na 'yon? <laughs> Ito, ayan. Yan. So 10 branches as of now. Ewan ko wala pa naman nadagdag. So theology proper, yung inaaral natin ngayong gabi, yun yung doctrine ni God, okay? Christology, yun yung doctrine ni Christ. So, focus lang tayo kay Jesus Christ. Okay? Yung uh, bibliology, yun yung doctrine of the Bible. Okay? So, mahirap yan. Okay? mahirap yan. Sunod yung pneumatology, doctrine of the Holy Spirit. Focus lang tayo kay Holy Spirit. No? So, yung mga nag-GLC book 3, alam nyo na yan. Okay? Okay. Pero may, may may dagdag pa rin naman. Okay? So, yung anthropology, Iba yung anthropology yung sa science, yung kasi yung pag anthropology yung, -ano, yung parang ang dating parang archaeologist, di ba? <laughs> Pero sa Bible, iba yung approach, no? Yung relationship ng tao sa Diyos ang mas focus, no? Sa biblical anthropology. Mm. hamartiology yun ang favorite ko, sin, the doctrine of sin, no? So, talagang may explore mo yung aaralin natin diyan yung nature ng sin, yung pinag-ugatan ng lahat ng 'yan. Ayan. ecclesiology, mm. ecclesia, ecles The Doctrine of the Church. Nasaya yan. Pag-uusapan natin dyan yung mga iba't-ibang uh, uh, groups, no, ng mga denominations, uh, yun, yung Church Government, gano'n. Eschatology, The Doctrine of the Last Things. I think dapat ito face-to-face -face kasi... <laughs> intense to na no? pag-uusapan natin yung mga yeah. oo oh, yung mga mga millennialism yung mga rapture ano bang nauna sa alin ayan na so, kailangan ng matinding kain diyan kasi malakas makaubos ng energy <laughs> okay so try natin last yan eh face to face kasi last naman natin you no know? so try natin i eh, face to face yan And then, sa so, triology, sa so three yeah, The Doctrine of Salvation. Dalawang part yan kasi mahaba. So, alam nyo na yan, pag-uusapan natin dyan, yung mga Calvinism, Armenianism, ano, anong nauna, faith or regeneration. Yan gusto pag-usapan ni Angele. Eh. <laughs> Ayan. Tapos, yung Angeology and, ito, blockbuster to, Angeology din and Demonology, no? The Doctrine of Angels and Demons. So, pag-uusapan natin yung mga, <laughs> yung mga demonyo. Okay, huwag matakot na mga yun. Okay. Ayan. So, yan yung... Sa, ano. Legit, Yung sa doctrine of the last things, ano yung, ano yung kailangan doon? Matinding ano? Matinding kain. Malakas <laughs> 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 makaubos ng energy yan. <laughs> okay. So, yan yung systematic theology. So, yun yung roadmap natin. So, ngayon, theology proper tayo. Ano, game na? Mm. Game na. Meron pa bang hindi pa, ano? Sige, recorded naman to. Ito, try ko i-send. Tingnan ko muna, ha? Hindi ko alam kung masisend kasi, mabigat yung file, eh. Baka upload ko na lang sa YouTube. Okay. Wala, yun pa muna ulit ako tubig. <laughs> sige, okay na. Ay na, go na tayo. Lara na ori. Game, game. Okay, mag-alas 8 na eh. Part 4 pa lang. Okay, game. So, ano yung the best the best summary of who God is in the Bible? So, the best passage that uh, summarizes who God is is Acts 17, 22 to 31. Okay, so let's proceed there, everyone. Act 17. Siguro, tigi, kaya ba? Tigi isang verse? O, nakamute yata yung yeah. Ba? Kaya, kaya. Kaya. Paano ba pagkakasunod-sunod ba? o, <laughs> kanina na lang ulit. 22 to 31. Oo. Uh, magtatawag ako, okay lang? Ah, uh ah. -huh. Okay, sige. So, 22 si Ate Bel, 23 si uh, Doc Joan, 24 si Ate Malu, 25 si Brian, 26 Ma'am Rose, 27 Kevin, 28 Trisha kayo, sabihin nyo lang kung hindi kayo pwede ha, 29 Jazz, 30 Alge, 31 Ate Angel. Okay, doon na muna. Okay. okay. Hindi ko na maalala kung sino tinawag ko. Basta kayo na maala. Aking game. Go, go. Acts 7.22 And Paul stood in the midst of the Erephagos and said, Men of Athens, I perceive that in all things you are very religious. Mm. Um, verse 23 Verse 23 For as I passed along and observed the objects of your worship, I found also an altar with this inscription: "To the unknown god." What therefore you worship as unknown, these I proclaim to you. Verse twenty-four: The God who made the world and everything in it, being Lord of heaven and earth, does not live in temples made by man. Hmm. Twenty-five. And uh, human hand can serve his needs. When he no himself him gives his life and for and everything. And he every needs. Twenty-six from one man he created all the nations throughout the whole earth. He decided beforehand when they should rise and fall, and he determined their boundaries. 27. Uh, that they should seek God and perhaps feel their way toward Him and find Him. Yet He is actually uh, not far from each one of us. 28. 28. For in Him we live and move and exist. As some of your own poets have said, we are His offspring. 29? 29. And since this is true, we shouldn't 29. And since this Ito. Being then God's offspring, we ought not to think that the divine being is like gold or silver or stone, an image formed by the art and imagination of man. 30. The times of ignorance God overlooked, but now he commands all people everywhere to repent. Hey, 31. Last. angel, 31. He has fixed the day on which he will judge the world in righteousness by a man whom he has appointed. And of this, he has given assurance to all by raising him from the dead. Okay. Ewan ko kung napansin nyo, ah. Ang daming sinabi ni Paul about kay God. Di ba? <laughs> Ang daming niyang sinabi about kay God. Napaka, oh, saktong haba lang yung passage, pero sobrang jump pack niya ng information about kay God. Ngayon, kung face-to-face -face sana to, ito yung ibibigay ko sa inyong hand, uh, handout. Wait lang. Asa na yun? Hindi ito yun. Theology plan. Oh, ba't nawala? Okay. Ay, ah, hindi, ito. Naka ano pala. Yung student copy. Okay. Yan. Yan, may mga blanco. Yan. So, di ba may <laughs> mga... Blanco? Oo. Oo. Oh, oh. Ito yung sinasabi natin na hermeneutics, no? Ah, uh, ito sa ano yung gusto kong i-offer din sa inyo kasi essential talaga 'to sa seminary pag nag-enroll kayo sa mga ganyan, yun ang unang subject, no? Paano mag-interpret ng Bible. So, ang ginagawa natin doon, yung mga binabasa natin, hinah parang pinipiga natin yung information. Okay, example para magbakuhan niyo yung gusto kong sabihin. Okay, 'di ba? Sabi ni Paul, So ano ba muna yung backstory nitong eksena nito? So si Paul napunta sa Athens. E, yung Athens, lunggaya na, kumbaga sa classroom, yan yung star section. No? Na, <laughs> yan yung section 1, nandiyan lahat ng magaling. No? So lahat ng honor students nandiyan. No? So parang matatalino talaga sila. Saka marami ding Diyos Diyos nandiyan. So sabi niya sa kanya, na, parang debate ito eh, yung Areopagus, yung, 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 yung lugar na yun. Parang ano yun, parang Uh, open debate 'yon. Open open debate 'yung kung may gusto kang makipagtalo, go, no? Natutuwa sila. Ilibangan nila Yun. Nun. So I perceive that in ito na parang si Paul Mexena um, na siya. Ngayon, anong ginamit niyang uh, argument? Yung unknown God, kasi nga meron, meron isa doong God na parang walang inscription. Ito nga sabi niya, di ba, ay pasalo, may nakita ako, ang dami niyong worship di ba? Hindi nakita ko itong altar na to, to the unknown God. So sabi niya, ayon. yung hindi niyo kilalang God, this I proclaim to you. So, anong tinuturo ng passage na yon? Yung hindi nyo kilala, ipapakilala ko sa inyo. So, ano yon? Anong ibig sabihin nun? Oh, bigyan ko na yung tip. Oh, okay. He is, so, yung ibig sabihin nun, he is a... Ayan. Revealed God. Okay? So, yung God na, sabi nyo, unknown sa inyo yan. Pero, ipapakilala ko sa inyo kasi si God, he is a revealed God. Gets nyo na ako paano, how, it, how this works? Okay. Oh, 24. So is the God he is a revealed God. This I proclaim to you. The God who made the world and everything in it. So anong sinasabi anong sinasabi nun about kay God? He's creator. Ano? creator. Very good. Ayun, creator. Oh. <laughs> Being Lord of heaven and earth. Anong tinuturo nun? He is Universal God. yeah, He is the universal God. No, lahat siya yung Lord ng heaven at ng earth, lahat, no? So, may meron pa ba ibang lugar? <laughs> 'Di ba? Okay, o sunod. O, so, so kaya kaya niyo na? Okay. Does not live in temples made by man. Anong tinuturo nun? God's spirit. Okay, okay. so his spirit, no? Hindi siya nan naninirahan sa mga ganon, yung mga temple-temple. He is spirit. Nor he is served by human hands as though he needed anything. Ito, hindi niya masiguro masasagot. Kung may makasagot nito, pwede nang umix it. <laughs> o so, sinang mga ano-ano yan? Anong attribute ni God yan? He doesn't need anything. Oh, yeah, so he ano na? Sufficient. Okay. Sufficient. Yeah, okay, sufficient God. No, so actually ang term natin doon is society. No, so si God, huh? he is society. As Ayan, society. No, ibig sabihin n'on si God ay self-sufficient. Hindi siya nakadepende sa kahit kanino o sa kahit ano para mag-exist. No? Kumbaga self-existing siya, self-sufficient. Hindi mo kaga, ito na nga yung mga ito na naman yung mga Diyos-Diyosan, no? Kasi yung mga Diyos-Diyosan, 'di ba, yung sa Old Testament, kailangan nilang consistently opera ng food, di ba? Kailangan nilang linisin yung temple ng mga yon, Nagagalit yung mga kasi Diyos Diyos daw nila. Nagagalit pag ano. Yeah. Pero si God, hindi siya ganong klaseng Diyos, no? Hindi mo siya kailangan opera ng food para mabuhay. Hindi niya kailangan yon, no? He can, sa niya tayo kailangan, no? He can exist on his own. So, iksabihin, ang maraming implications yan, eh. Kung baga, pwede tayong abutin ng ilang oras para i-discuss lang yan, eh. Pero napaka-importante niya, no? Maintindihan na, hindi kailangan tayo ni God. Ibig sabihin, yung mga serve, yung mga yung mga ministry natin, yun yung isang implication na no? yung mga ginagawa natin para kay Lord. Huwag natin isipin na kawal pag hindi natin ginawa yan, hindi na magagawa ni Lord yung ministry niya, yung yung gusto niya mangyari. No, hindi niya tayo kailangan. No, kaya niyang gawin hmm. yan on his own. Kaya nga yung ministry, yung mm -hmm. yung i-allow ka ni Lord na mag-serve sa kanya, pribilehiyo yan. Sa privilege. Oo, oh, yes. yun yung ibig sabihin na pribilehiyo kasi hindi ka naman kailangan ni Lord para gawin yan. Pero bibigyan ka niya ng chance para gawin yan para sa kanya, re-reward ang mm-hmm. kapanya. ba? Diba? So, privilege yung mag-serve mm -hmm. kay Lord. So, never feel uh, entitled or ano, no? Kasi, Ah, uh, 'wag niyo rin isipin na pag nawala kayo sa church, hindi natatakbo 'yung <laughs> <in> church. okay. <laughs> <laughs> hindi na matuto. Uh, Tatakbo yan. Gagawa si Lord ng paraan. No? Kung baga, kaya nga privilege mag-serve. No? Pero ang point ko doon, self-sufficient si Lord. Kaya, hindi, niya, hindi niya kailangan yung mga ginagawa natin para sa kanya. No? So, ah, uh, he exists on his own. So, then, since he himself gives to all mankind life and breath, eh, uh, breath, o, oh, nag nagsabihin nun, He is the source of life, o oh, 'di ba? Sabi ko sa inyo, 'di ba, siya yung author ng life. Siya yung nagbigay ng buhay sa ating lahat, mm -hmm. no? And it also means na omnipotent siya. Okay? And then everything, and everything, hindi lang buhay ang binigay niya, pati yung mga pangangailangan daw natin, no? Ano? So, ring sabihin noon, he is a provider. 'Di ba? Si God ay isang yeah. provider. Jehovah Jireh. And then he made from one man every nation of mankind to live on all the face of the earth. So, siya yung nagde-determine kung saan bansa yung isang tao, ganyan-ganyan. Oh, so, ano ibig sabihin nun? Hmm. He is the sovereign king. no Hindi siya Diyos ng Israel lang. Diyos siya ng lahat, ng Japan, ng China, ng, ng ano. Kaya nga mapalad ang bansa na kinikilala ang Panginoon. ba diba? Kasi ang bansang hindi kumikilala kay Lord ay masasodo man Gomorrah eventually. No, so si God ang totoong Diyos, no? May karapatan siyang parusahan ng bayan na gusto niyang parusahan. And sa isang example sa Bible, yung Nineveh. 'di ba? Pinarusahan niya. Pero outside Israel 'yon, 'di ba? So 'yon having determined allotted periods in the boundaries of their dwelling place. So, he is in control. Siya yung nagdedetermine yan. Actually, ang pag, ang maigsi lang to eh, pinuto lang ni Paul eh. Pero ang talagang pinutukoy dito yung eh, sa Genesis 1. Kasi di ba mayroon dong part na dinetermine ni Lord yung boundaries ng dagat? Alam niyo nalalang sa si Genesis 1. Di ba may sinabi doon na siya yung nagdetermine ng boundary ng dagat, hanggang dito lang yan. Siya yung, siya yung nagdesign sa planet Earth. No? So, siya yung yeah. gumawa. Yeah. No, no? So, So, uh, he's in control, he is wise, and he's omniscient. No, alam niya lahat yan. That they should seek God and perhaps feel their way toward Him and find Him. So anong tinuturo nun? Hanapin niyo si Lord. Nung makilala niyo siya, makita niyo siya. So he's a personal God. No? He's a relational God. Hmm. Okay, tao siya na may may will, may emotions, na pwede nating kausapin, pwede nating isik, pwede tayong magkaroon ng relasyon. Which is yun ang isang sa pinakamagandang ano ni God, no? Na uh, picture ni God, no? Hindi siya ganoon, hindi siya eh, parang walang just na walang pakiramdam, no? So pwede natin siyang kausapin. And so, yet he is that actually far from each one of us. Napakadali. Ano 'yon? Omnipresent, mm. 'di ba? Never siyang malayo sa atin, no? So kakatuwa he omnipresent. And then ito, ito sa lahat na ito, ito yung pinaka-favorite ko. In it, actually itong quote na to, hindi to sa Bible, kino ni Paul outside the Bible. Pero dahil nandito na to, so kano na to, kumbaga officially word na ni God. So, sabi doon, "In him we live and move, live and, have move our being. and have our being." So anong tinuturo nun? Hindi ko lang nilagay dito. Da kay God, sa kanya tayo, na parang siya Oh, ano yun? <laughs> Ano yan? Dependent. Oo, dependent. Very, good. very, good. We are dependent on God. Kung si God hindi siya nakadepende para kahit kanino, para sa existence, tayo naman, totally dependent tayo kay Lord. no We live, mm -hmm. nabubuhay tayo, nakakakilos tayo, kung ano man tayo ngayon, kung ano man meron tayo ngayon, lahat yun dahil sa Kanya. Wala, walang, wala tayong meron ngayon or hawak ngayon na hindi nang galing sa Kanya. No, lahat yan sinosustain mm -hmm. niya. Believer, believer or unbeliever yan, no? Kahit yun yung tinatawag natin na common grace, no? Mas ma-explore natin yun sa Holy Spirit, no? Na si God, pinapakain niya. Yung sinabi sa Matthew 5, di ba? Pinapaka, pinapasikat niya yung araw sa mabuti at masama. At pin, nagpapadala siya ng ulan sa mabuti at masama. Ibig sabihin, Ah, uh, although may special privileges 'yung mga believers, pero si God so sa ganun siya kabait, 'no? Kahit 'yung mga hindi naniniwala sa kanya, 'yung mga atheists, pinapakain niya 'yon. <laughs> pinapakain niya 'yon, <laughs> 'di ba? Piniingatan niya 'yon, nilalaano niya 'yon. Pero ang ginagawa ng mga 'yon, 'di ba? Sinisiraan si God, binablastin nila si God, 'di ba? Pero ganun kabuti si God, 'no? Kaya nga talagang we live and move and have our being. Nandito lang tayo ngayon dahil sa kanya. Okay, siya yung lumikha sa atin. Di ba, you were created in my mother's womb. He knit us together. Kaya nga, alam mo yun, pag naintindihan mo talaga kung gaano tayo kadependent kay God, ang talagang magiging natural reaction natin is i-worship siya no? Worship. Oo, oo. Talagang hindi mo, hindi mo hindi ka kailangan utusan na i-worship si God. Pag naintindihan mo talaga na sobra tang sobra kang nakadepende sa kanya. Wala kang wala kang ulitin ko ha, wala tayong meron ngayon na hindi nang galing sa kanya. Pino-provide. Da- Dito mo yan. Sabi nga ano yung sabi doon eh. Bakit tayo nagtatampo? Pag diyan may, 'di ba, pray ka, hindi binigay ni Lord. Ang isipin mo daw, meron kang meron ka namang hindi pinag-pray na binigay niya, 'di ba? <laughs> Di ba? Meron ganun lang yun eh. Di ba? Yung, hmm. yung mga bagay na hindi natin pinag-pray na dumadating na lang. Di ba? May mga blessings na dumadating na hindi mo pinag-pray, nandiyan na lang bigla. Di ba? So nakakatuwa, hmm. di ba? Saka yung buhay natin, dapat na nandito pa tayo ngayon, na umabot tayo sa ganitong edad. Sa panahon natin ngayon, daming namamatay ng maaga, di ba? Mga, mga ilang baby pa lang. Pero nandito pa rin tayo, di ba? this. Di man tayo mayaman, pero nakakain tayo. 'di ba? Kakakain niyo nga lang, 'di ba? <laughs> oh, 'di ba? Pero lahat 'yun galing kay Lord, eh. Kaya kaya napaka very very powerful nito, eh. We live and move and have our being. Lahat 'yun dahil sa kanya. Kaya talagang he deserves all the praise and worship. Amen. Okay, oh. amen. Okay. iko ko pa minention yung salvation dun. <laughs> Di ba? Kasi kung dinagdag mo pa yan, iiyak ka na siguro. <laughs> okay. So, where we are indeed, His offspring. O, yun pa tayo tapos. Being then God's offspring, oh, we ought not to think that divine being is like gold or silver or stone, an image formed by the art and imagination of man. So, anong tinuturo nun? Si God ay hindi siya yung mga idol. No, hindi siya yung mga rebulto. He's a spiritual God. no? Kaya nga sa God is spirit. And those who worship Him must worship Him in? Spirit. And truth. Spirit. And truth. spirit and truth. Ayan. Yung mga estudyante ko sa GLC. <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Diba? Spirit siya, so dapat spirit din ng pagworship sa kanya so hindi siya ginawa walang gumawa kay Lord so nagtatanong sinong gumawa kay Lord walang ano yung tanong na yon nonsense yon kasi pag sinagot mo yon ang sunod mong tanong doon sinong gumawa doon sa gumawa kay Lord so so endless topic non-stop non na yung natanungan na yon kaya yun yung ibig sabihin ng sinabi ni Jesus na I am the Alpha and the Omega ako ang simula, ako ang huli. Pag pinagdugtong mo yon, wala siyang walang ano yon, it's a continuous cycle. Parang walang walang simula, walang huli. It's a, it's, a, it's an ongoing paano talaga, no? Hindi wala siyang time period na sumulpot na lang siyang ganun. He, he existed eternally. Eternally past, eternally future. Walang walang certain point. Ang dagang he is just there, okay? So yun yun, eternally existent siya. The times of ignorance, God overlook gracious and merciful. yun ang tinuturo nun. ba diba? Kasi no, kung gugustuhin ni God, matagal na niya tayong pinarasahan eh. Diba? Tama, kung paparasahan mm -hmm. tayo ni God, may tama ba siya? Okay lang ba yun? Di ba yun, ano? Oh, unfair? Yes, deserve natin yun. Oh, fair deserve. lang, fair. Oh, fair. Fair lang yun. More than, lugi pa kasi God eh. Diba? Pero hindi, niya, hindi pa niya ginawa, di ba? Kasi he is gracious and merciful and patient. But now, ito na, he commands all people. Yun na nga, general revelation. Di ba? Everywhere. Oh, malinaw yung general revelation, di ba? To repent. So he has the authority and a rightful ruler. <laughs> And because he has fixed a day on which he will judge the world. Yun na nga yun, no? may araw ng pag-uusga. Parang huwag niyo sabihin na kung may nagsasabi, kung mabuti si Lord, bakit niya inaalaw yung evil sa mundo? Narinig niyo na yung tanong na yan? Mm. Oh, yeah. Oo. Mm -hmm. wow. Kung mabuti daw si Lord, ba't hindi na lang niya alisin? Maraming yung... beses. <laughs> Oo. Oh. Bakit daw hindi na lang uh -oh. niya alisin yung evil? Napaisip ba kayo doon? Anong sinasagot niyo pag narinig niyo yung tanong na yan? Di wala na tayo. Pagdating ko si Heaven. Oh, de, si de, o, oh, hindi. O, una muna tama. Ang, ang, ang talagang sagot doon, oh, sabi diba, tinanong nila, kung mabuti si Lord, ba't hindi niya nalang alisin yung evil? Ang tamang sagot doon, yun naman talagang gustong gawin ni Lord. Pero, gagawin niya yon sa tamang panahon. Meron siyang araw na sinet para gagawin niya yon. Gagawin niya ni Lord, talagang aalisin niya lahat ng evil sa mundo. Pero hindi ngayon. Doon sa araw ng paghukom, doon niya gagawin. Kaya ngayong new heaven and new earth, di ba, wala nang evil. 'Di ba sabi ni ano? Sabi ni... 'Di ba sabi na Jan, and I saw a new heaven and a new earth and then wala nang sorrow, wala nang pain. So inalis na ni Lord yung evil. Gagawin niya 'yon, hindi lang pa ngayon. Okay, so may tamang pano, nag talagang nag parang buwebuelo lang tong si God, may plano siya. Saka, yun na nga, yung evil, pwede niyang gamitin 'yon for a greater good no? Kung baga, pwede nagagamit niya yung sufferings to mold our characters. And then, tama rin yung sinabi ni Jerome. Kung aalisin ni God, kung gusto, kung aalis yung lahat ng evil ngayon, makasama tayo <laughs> doon. lahat lang matitira sa atin dito. Kasi wala namang, ano, ano eh, purely good sa atin eh. We're all sinners, di ba? Ayan. So, he, so he is God, judge and just. Okay? Makatarungan si Lord. Walang evil na hindi niya paparusahan. Lahat yan, la ano, he, oh, 'di ba sabi nga sa diyan, ba? Diba, he will bring judgment sa lahat ng ginawa natin, whether good and bad. Okay? So lahat 'yan, walang lulusot 'yan, walang lulusot 'yan, tandaan niyo 'yan. Lahat ng mga kung may kaya nga sabi niya, 'di ba, kung may gumawa ng masama sa iyo, 'wag mong gantihan, hayaan mo si God ang gumante kasi Dar gagant may ano yo may may panahon doon no kaya mo si Lord doon hmm. and of this he has given assurance so he is a truthful and honest god no nang pag siguro yun isang attribute ni god na no? pag nangako siya tinutupad niya Ito na yung huli hmm. to all by raising him from the dead he is the life giver actually ito na naman yung mga sa holy spirit <laughs> ah, so, <Okay>. life giver <laughs> uh -oh. they actually okay. the author of life No, kasi ang life giver si Holy Spirit eh. Anyways, darating tayo doon. <laughs> Baka yung mga estudyante ko sa JLC ang nareklamo. <laughs> okay. <laughs> okay, next. So, ito doon. So, nakita nyo na kung paano mag-hermeneutics ha. So, parang basically, ganun yung gist niyan. Parang kinukuha mo yung information based on the passage. Okay? Yeah. Questions? Kinakabahan na ako. Wala nagtatanong ha. <laughs> Okay. So, doon Ayan, tayo... ang dami eh. nga, kaya nyo pa ba? Kaya nyo pa ba? Okay, na Ay, kaya eh, pa. Oo. Maganda. Okay, sige. So, apologetics na tayo. Ito na, no? So, key arguments for the existence of God. Okay, ito na. Kasi madalas, pag kay God, ang concern lagi, kung totoo ba si God, how do you how do you prove that God exists? How do you prove a God na hindi mo nakikita? Actually, doon tayo sa hindi nakikita. Hmm. Ang, ang madali na sagutin yun eh. Hindi naman kaila kasi ang nature talaga ng na tao to see is to believe normal yun kaya nga kaya kasi na o kaya nga sinabi ni Paul di ba na we live by faith not by sight okay yan kasi hmm. counter sa human instinct yun eh kasi yung hilig tayo sa to see is to believe eh. pero ah uh, hindi naman ibig sabihin hindi mo nakikita, hindi na nag exist oh yun na nga yung gravity hindi mo nakikita yung gravity pero it, it doesn't mean na hindi oh kasi yung gravity yeah naapektuhan ka, 'di ba? Sabi ko nga doon sa GLC doon sa doon sa singles yung nagturo ko, 'di ba? Ang gravity na nag-exist kahit saan ka pumunta, whether naniniwala ka o hindi. Pag tumalon ka sa building, walang pakialam yung gravity kung naniniwala ka o hindi. Hihilahin ka noon mababa. <laughs> mm -hmm. <laughs> no? So, wala siyang pakialam kung naniniwala ka sa kanya o hindi. Ganon din kay God, whether naniniwala ka kay God or hindi, hindi na mababago yung katotohanan na nandiyan siya. So, malalaman mo na lang yung effects noon pag nandun ka na sa harapan niya. <laughs> okay? Okay, doon mo mm -hmm. lang ma -ano na, ay, bako, luto pala si God. Kaso, yun lang, holy na ang lahat. Okay. okay. So, una muna, the intelligent design of creation. Yun na nga, yung second law of thermodynamics na explain na natin kanina. Yung creation kasi, it is intelligently designed eh. Kung baga, napakahirap, parang napakahirap isipin na lahat to random lang, aksidente lang na nabuo tayo. Kasi pag, yung mga doktor, uh, buti na lang nandito kayo, Dok Angie. Ayan, si Ate Nag-aral kayo ng human anatomy. Kayo ba, can you honestly say na aksidente lang yung, yung tao, yung, yung design ng katawan natin? Uh, Dok Angie, Dok John. No. Oh, pwede share mo, share mo. Anong paano mo nasabi ikaw personally yung during your experience nung nag-aaral ka ng medicine? What did you say, ma? Ano kasi eh, yung yung 'di ba yung mga systems, yung organ systems natin, oh. yung kaliit ng cells. Actually, hmm. naaaral naman natin 'yun maski doon sa mga biology before eh. Oh. Pag nag-ano pa ng microscope, makikita mo na ano. Grabe yung 'di ba oh. yung mga ano yun, metlochondria, yung mga kaliit-liitang particles ng cells. <laughs> oh. <laughs> so, yun, very, oh. may mga, ano siya, may mga purpose lahat. Ng oh, mga bagay. ako, yun ang yun gusto ko yung yun ang, yun ang mention eh. Ang isang proof kasi ng intelligence is yung purpose. Okay, doon diba mo makikita kung paano ba, ba, ba masasabi na yung ang isang bagay ay intelligently designed. Da, ang ang keyword din ay purpose. No, kung baga kunyari, okay. Ah, pag nagde-design tayo ng ano, ng kunyari sa mga engineers, 'di ba? Lahat ng piyesang nilalagay nila diyan, may purpose eh. Hindi ka naman naglalagay lang just for parang random lang na walang silbi. Lahat 'yan may purpose, no. Kung baga yung <laughs> yung, oo, yung design naka-align siya sa purpose, no. Kunyari gusto ko to Ah, uh, kuya yung aso, bakit apat ang bakit nakaganoon sila? Bakit hindi na lang tatlo? Tatlong paa lang. <laughs> 'Di ba? Bakit ba apat? 'Di ba kasi para balance, 'di ba? So din, yung, yung, yung kuya sa gulong, 'di ba? O oh, naalala ko yung ano. Uh, Jerome, ito yung mga bakit nasa kotse. Oh, Jerome, bakit yung anong size ng gulong ng kotse? Pero iba ko Jeff. Merong okay. 165, 50, okay. r 17. O, kanyari, di ba, gano'n, mga 16 inches o 12, o madalas, di ba, 16, 16 yung common, di ba? Bakit yung mm, Bakit yung apat na gulong mm -hmm. na kotse, pare pare-pares ba ng size 'yon? Pare-pares na Bakit hindi yung, bakit hindi pa pwede, ba, pwede, pwede, bang yung isang gulong? O iba 16, yung tatlo 16, yung isa 12 lang. Magkakaroon ng problema sa driving yun, sa performance. Oo. Oh, Magkakaroon no, at, ng imbalance rotation. Oo. Oh, imbalance, di ba? So, parang hindi tatakbo ng maayos ng kotse. So, you see, bakit kaya, gets uh, guess nyo yung point ko doon, yung, yung thinking natin, yung pag nagde-design tayo ng isang bagay, lagi natin iniisip yung pag kumilos na di ba? Yung purpose. So, yun yung ibig sabihin ng intelligent hmm. design. Tayo, kada parte ng katawan natin, may purpose. O, isang tanong ko sa inyo, alam nyo ba yung silbe ng pilik mata? Sige. O, pero doon sa mga doktor, wag kayo sasagot ha. <laughs> Sinong nakakaalam ng silbi oh. ng pilik mata? Ano ba? Ah, alam niyo yung poing. dust sa mata. Hindi, alam oh, niyo ba yung pilik mata? Po, eh. Protect. Ah, oh, eh, eh, actually, oh. tama yung protect, pero hindi siya sa puwing actually. Nagulat ako dito eh. siya, para siyang ano ko uh, is sensor. Hindi. Oh, para sa kawis? Hindi. Ang totoong, ang silbi daw ng pilik mata is para siyang ano, shade sa araw. Hindi nyo na alam yun, hindi nyo na appreciate yun, di ba? Uh, Pero sunlight. Pa, oo. Kasi pag wala pala yung pilikmata, mata, mahihirapan tayong, masisilaw tayo. Yun yung reason, kaya yung mga, alam nyo yung mga anak araw? Okay. Alam nyo, alam okay. nyo. Oh, alam nyo. Oh, yung mga ano. Di ba na oh, di ba napapansin nyo ba? Nahihirap, nahihirapan sila sa labas pag may maaraw. Bakit? Kasi yung pilikmata mata nila, pulay puti. Tumatagos yung liwanag. Kaya at yung simpleng bagay na yon, 'di ba? Naging porke naging puti lang yung pilik mata nila, pero yung yung araw tuloy nakakalusot na. So yung mata nila nasasak ang sakit na hihirapan sila sa araw. So parang alam mo yun nung, nung nuggets ko yun, na parang napawawa ako kay God. ang grabe no kahit yung simpleng pilik mata na hindi ko pinapansin. Ang laki pala ng effect sa akin na naiingatan ako sa sikat ng araw. Ito ba? Grabe, no? Grabe. Thanks, Oo, yung buhok sa ilong. O, alam yung purpose niyan? Filter. Hmm. Filter yun. Oo, para yung... Hindi sa lang doon ng ilong ko yung sa kanyang kotse, di ba? Kung alam nyo yung kotse, may air filter yan eh. Para yung hangin, malinis. So, yung kotse may filter. Nakala ko yung tao pala, meron din, di ba? So, galing nila, di ba? Alam niya yun, no? pili ng, ha, ng mga box sa ilong yung mga purity sa hangin. Para yung nahihinga, yung nahihinga natin, at least yung medyo safe, di ba? So, Ganun ka amazing si Lord, 'di ba? Talagang kahit yung mga ano, so sasabihin mo sa akin aksidente lang lahat 'to. Okay, sige. <laughs> okay, uh -huh. no, 'di ba? So, 'yan. And then the scientific laws reflects the attributes of God. No, yung mga yung yung rule ng science, 'di ba? Yung design ng mundo, pag nag aral ka ng science. Ano eh, the same din eh, parang sasabihin mo sa akin aksidente lang lahat 'to, yung mga yung ano, yung yung ito dito ma-aral yung astronomy. No, yung sino alam niya yung channel na ano, yung What If sa YouTube? Alam ah, uh, alam ko. Okay, tabi ko to. And yeah so asan in ito yung What If na to. Oh. So ina explore niya yung mangyayari kapag merong isang nabago sa Earth. Yan. So, meron dito ang ah uh, yung yung what if the earth yung tilt. Yung tilt. Alam niyo ba kasi yung earth nakatabi ng konti ng 24 yeah. oo, yeah. ng 23.9 degrees ata or something. Ano, earth axis tilted by 90 degrees. Alam niyo ba, may unting mabago lang sa earth, life will cease to exist. Ang galing. Totoo 'yan. Proven mm. ng science 'yan. Oh, yung dis yung distance natin sa sun, tamang-tama lang. Unting lumapit tayo, mamamatay tayong lahat kasi it will become too hot. Unting atras hmm. lang, magiging too cold naman. So grabe, parang hmm. harap sabi ko parang yung earth ginawa talaga para lang sa atin. I mean, sing lahat ng conditions to, for life to exist. Tapos yes. aks oh, yes. aksidente. Okay, di <laughs> ba? Tapos, grabe tapos, so yun yung science, no? Kasi masyadong mahaba to i-discuss, eh, eh, Pero yung scientific laws, nire-reflect yung attributes ni God. Then, yung moral law. Oh. Ito na yun. oh, ito. Um, sorry, uh, kinala niya ba si Rabi Sacarayas? Yes. yes. Okay, so, so kalimutan mo na natin yung issue niya. Okay, yeah? okay lang ba? <laughs> okay, kasi kahit naman medyo may okay, okay. Uh, kahit naman may tong si Kuya, medyo may mga tama rin siyang sinabi. Okay. So may nanong tanong kasi mm -hmm. sa kanya. Ah, ito, 'di ba? Sabi niya, when you say there's too much evil in this world, you assume there's good. Okay. Tama nga naman. Tama, diba, tama. Pag sinabi mong may evil, may good. Oo nga. Kasi in you know, the opposite eh. Diba? Oh, so okay. Bakit? Uh, may evil. O si Bill, inaamin mo may good. Although you, uh, unknowingly, hindi mo alam sa sarili mo yun. Pero the fact that you recognize the presence of evil, you acknowledge, yung sinasabi mo rin na mayroong good. Okay. Malino na yan. So when you assume there's good, you assume there's such thing as a moral law on the basis of which to differentiate between good and evil. Okay, so kung merong good and evil, dapat merong moral law. Kasi paano mo, paano mo nasabi na evil yun? Paano mo nasabi na good yun? Anong parameters natin? Anong, anong sukatan? Ano yung basis? So dapat, kung may good and evil, ibig sabihin, merong moral law. Tama? Oh, tama. Okay, so malino yun. So if you assume a moral law, kung merong moral law, So ibig sabihin, dapat may nagbigay ng law na 'yon. Alam naman sino nag sino nagset set ng bawal at hindi, ng masama sa hindi, 'di ba? So ibig sabihin, kung merong moral law, merong moral law giver, tama? Yes. Okay, so ang tanong na lang ngayon, sino yung moral law giver? But that's who you are trying to disprove, and not to prove, 'di ba? 'Yun yung kinokontra mo eh. Because if there's no moral law giver, there's no moral law. Tama nga naman, kung walang nagbigay ng law, give, ng moral law, walang moral law. And kung walang moral law, walang good. At kung walang good, walang evil. So, ano yung tanong mo daw? Sabi <laughs> Di ba? Ang ganda. <laughs> Cute na. Yeah, pero yun yung point na dun eh. The fact na merong morality, a sense of morality, means merong moral law giver. And totoo yan, di ba? Tayo nga, di ba? Yung bata, pansinin nyo, pag nakabasag, nakagawa siya ng mali, nakabasag siya ng pinggan, Anong reaction ng bata? Sino may mga Natatakot. Natata natatakot. Kanino? Ba't siya natatakot? Sa nanay. O, oh, sa nanay. <laughs> pero ba't siya natatakot? Ano? May ari. O, oh, di ba? Bakit siya? Bakit? Ano ba Punishment. Oo, Oh, di ba yun na nga pero anishmen? oh, naka naka, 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 parang sa, pansinin mo lang yung sa ano eh, sa, observe, observe nyo lang yung kilos natin, di ba? Pag may nagagawa tayong mali, parang there's a bothering feeling na parang We kasi meron tayong sense of morality, 'di ba? Meron tayong sense ng ano yung tama, ano yung mali. Eh. 'Di ba? So although we are bent on doing sin more, somehow may idea pa rin tayo ng moral morality, 'no? Kasi nga we are made in the image of God, 'no? naka yung sa atin, 'no? Yung sensation, yung feeling, 'no, yung recognition ng tama at mali, ng good and evil. So, amen. <laughs> okay. And then so yun yung mga wow. and then ito na no the presence of life. Ito talaga yung strongest eh. Kung hindi niyo hindi umubroto, may kausap kayo, hindi umubroto ng intelligent design, hindi umubro yung moral law. O ito na lang baka umbro na to, the presence of life, 'di ba? Only life can create life. Na-explain na natin 'yan kanina. We cannot create a living thing out of non-living thing. Pero ito, ito yung gusto kong matutunan ngayong gabi. Siguro after itong gabi ito, marami marami sa sinabi ko malilimutan nyo na. Pero at least ito wag n'yo itong aalisin, no. Kasi ito talaga isa sa mga tumatak sa akin na nag aral ako ng theology. Kasi basahin ko ha, to deny the presence of God would suggest that everything happens by accident. oh kasi yun ang sinasabi mo eh. Di ba kung walang Diyos na sovereign na nag-organize ng lahat nito, na nag-design, so lumalabas lahat, small pot lang by accident. Chamba lang to. Nagkataon lang na nandito tayo. So that our, that our very own existence is just an accident. So ibig sabihin tayo, nandito tayo by accident lang. Walang walang may gusto na nandito ka, walang nag-design sa iyo, walang walang ano. So pag walang so pag isabihin kung aksidente lang yung existence ko, walang meaning yung existence ko, tama ba? Kasi aks oh, yes. aksidente hmm. lang ako eh. Wala namang may gusto, walang may nag, walang may merong walang sovereign someone na naggusto na nandito ako. Sumulpot lang talaga ako dito, no? So yun ang yun ang yun, yun yung yun, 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 yun yung pinaparating ng mundong walang Diyos. So that we exist without a purpose. So, sabihin, wala ka rin purpose, di ba? Kasi wala namang nag may, wala naman nag-design sa iyo, wala naman nag ano sa iyo, nag numikha uh, sa iyo. So dahil accidental ka lang nandito, accident, wala kang meaning, wala kang purpose, tama ba? So kung wala, oh, so kung wala kang purpose, wala kang direction. Wala ka naman pa eh. Wala naman, wala kang, di ba yung purpose, kaya ka nga may bumabangon sa umaga. Kasi may, kung may, pag may purpose yung isang bagay, dun siya dinesign para kumilos, di ba? Para dun siya, parang dun siya, dun ka ginawa eh, para sa bagay na yun. Eh, wala ka naman palang purpose eh. Sabihin, walang direction yung existence mo, yung, yung buhay mo. Wala kang direction sa buhay. So, lahat ng nangyayari sa buhay mo, aksidente lang. Pag nagka-problema ka, wala kang pwede, wala kang malalapitang susi naman para wala wala walang hire someone na pwede mong lapitan 'di ba pag suffer ka ito na ngayon sa suffering kung walang Diyos, yung suffering mo wala ring meaning pag nag -suff, yung suffering mo either yun na katulad nga nung sinasabi ng friends ni Job kasalanan mo siguro yan wala kang walang sovereign walang sovereign purpose behind your suffering. Yun yun, nagsasuffer suffer ka lang. Kasalanan mo eh, wala no? Walang meaning yung paghihirap mo. Walang meaning yung existence mo. So yun yung mundo na walang Diyos. So tell me, mga kapatid, no? Anong mas nakakatakot? Ayoko niyan. Yung mundong may Diyos <laughs> o yung mundong walang Diyos? Sino diba? walang Diyos? Oo, mm. 'di ba? So parang mas nakakatakot yung mundo na walang Diyos. Yung mga atheists, yung mga ayaw kay God, kaya lang naman nila gusto na wala si God. Kasi gusto nila sila yung nasusunod eh. ba diba? Parang they want to be mm -hmm. their own God. Walang, ayaw nila naman nagdidikta sa kanila ng dapat nilang gawin o hindi. So they feel mas maganda pag wala si God. Pero yun nga, gaya nung, nung friend ko, ba diba? Pag nagka-problema na, wala ka rin malalapitan wala ka ring pwedeng mahinga ng tulong wala, wala kang walang walang pwedeng magbigay ng meaning sa paghihirap mo 'di ba naghihirap ka lang yun 'di ba namatay ang ka kanang magulang o magisa na lang ngayon 'di ba so parang mas nakakatakot 'di ba mas nakakatakot yung mundong walang diyos 'di ba kaya nga buti na lang hindi ganun yung mundo natin amen praise god Diba? Oh, praise God na 'yung mundo natin Eh, we're living na meron tayong Dios na mabuti, na mapagmahal, na may plano para sa atin, 'di ba? Na ang hangad ay kabubuti natin. Yung saplings natin, 'yun yung dibu ko kanina, 'di ba? Ano 'yon? Yung saplings natin Merong may meaning 'yon, merong Diyos na nakakakita ng paghihirap natin, may Diyos na pwede balik baliktarin 'yung sitwasyon mo na magkaroon ng something good out of something bad na nangyayari sa'yo. 'di ba? So, merong hope, merong future, 'di ba? Hindi ka na merong merong may, may sa So, mas maganda 'di ba na may hmm. God? Oh, so yun lang paliwanag niyo yun. Yes, of huh? course. So, I hope 'yung pinag-uusapan natin, mas lumalalim 'yung faith niyo kay God, ha? Huh? 'No, 'di ba mas na-appreciate niyo siya ngayon. Yan. So, ito nga yung bonus, no? Yung every human being has this sense of something out there. There's eternity in our hearts. Amen? Kaya pa? Amen. <laughs> <laughs> okay, last 30 minutes. Tapos na tayo. Malapit na. Okay, so why do people reject or refuse to believe in God? Which is yun na nga, no? The primary difference of God, na mention ko na ito kanina, no? Is that He is a moral God. He tells us what is right and what is wrong. And that is why people refuse or reject God. They don't want anyone telling them what to do. They want to be the Lord of their own lives. Okay? So, hmm. okay? Hindi yun. naman talaga yun, eh. <laughs> Pero pagdating sa hingihan, lahat tayo hmm. humingi kay Lord, eh. <laughs> Ipapansin ninyo mm. Pause muna, question Inom lang tubig ah Baka ano naman, parang wala nagtatanong na... Hindi ako sanay ah Ikaw sa pabaho talaga Hindi <laughs> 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 na ano, ginanamnam namin Yan ang lakas alam ano, naman nya ba? Sige lang. Okay, okay next. So, ah, ano tuloy, oh, tuloy na natin. Okay. So, pag-uusapan natin next, syempre, hindi to pwedeng hindi i-discuss 'no, yung Trinity. Okay. Narito na 'to. Alam niyo no. na 'to. Okay. So, ang no, Okay, so anong tinuturo ng Trinity? Ibig sabihin, yung God natin, okay, the Bible reveals that God is one. Isa lang si God. Okay. Malino 'yun. Isa lang, we only have one God. Okay? Kaso, ano siya? Ang sinasabi ng Bible, yung he exists in three distinct. Sabihin, magkakaiba. Pero pantay-pantay, co-equal. Walang mas bababa sa kanila. Walang mas mataas. Co-essential. Sabihin, pare-pareha silang Diyos. Okay? And then, hindi ko lang nalagay dyan. Ko, -e ano rin sila, ko-eternal. Sabihin, sabay-sabay sila ng, ano, nandiyan. Kumbaga, walang, Walang nauna sa kanila or nahuli sa kanila. Sabay-sabay silang nandyan. Co-equal, -e -co co-eternal, co-essential. Lahat sila Diyos. So sino yung tatlong yan? They are God the Father, God the Father, Son, the Father is, the Son, uh -oh, the Holy Spirit. Spirit, which is Jesus Christ and si Holy Spirit. Okay, so number one, it must be noted that Christianity is monotheistic. Okay, isa lang ang Diyos natin. Believes in one God. This makes Christianity unique and distinct from the rest of the world religions. Kasi kung papansin niyo, yung ibang religion polytheistic sila, maraming diyos, no? Pati yung mga diyos nila magkakapag-anak, anak ni ganyan, anak ni ganito, ang pamangkin ni ganyan, apo sa ganun, ganun sa kanila, no? Pero uh, isa pang ano doon, isa pang uniqueness ng Trinity is that more compelling and more reasonable as the one true religion. Tayo lang yung nagtuturo ng ganito. Yung, yung parang may parang may something, parang weird. Alam na sabihin natin yung term na weird no, na uh one god, pero he exists in three. Tayo lang may ganyan, no. <laughs> lang ganyan sa kanila, no. Yung, yung may ganyan, ganyan Pero yun nga, bak, mas na, mas nagiging compelling siya kasi parang yung le, pag, yung the idea of trinity makes god parang dahil hindi natin maintindihan, mas lalo siyang nagiging God, no? Kasi parang mas uma- naglele- lumalayo siya sa atin, parang umaangat talaga siya, no? So Christianity is also the only one that presents a God who became man and sacrificed and died for humans instead of the other way around. Sa ibang religion, kailangan mong mamatay para sa Diyos mo. Di ba? Alam niya ba yun? Napapansin niya ba yun? Oo, ganun turo Wait, sa atin. <laughs> Oo, but works ang ano sa kanila doon eh. Works ang ano nila, parang yung mga Diyos Diyosan, kailangan mong mamatay para sa kanya. May sacrifice mo sarili mo sa Muslim, 'di ba? Parang sabi, kaya nga sila ano eh, nagpa, yung mga nagterorista yung nag ano, yung nag yung ano, yung papakamatay. Diba? ba diba? Kasi sabi nila nung turo sa kanila Suicide pag, bombers. oh, yung mga suicide bombers. Kasi pag ginawa mo yon you will earn a favor from Allah. So, kailangan mong mamatay para kay <laughs> Pero Christianity lang yung gay ganito, na yung Diyos ang namatay para dun sa mga tao. Sa ibang religion, inaalila yung mga tao eh. Alila ng Diyos yung mga tao. Pero dito baliktad, yung Diyos ang nagsisilbi dun sa mga nilikha niya. Weird ba? Parang ba't nung no? kakaiba? No? Parang bad kaya ganon. No? Bakit yung Diyos sa Christianity, siya pa yung nagpakahira para dun sa mga nilikha niya? Bakit ganoon Diba? Mm -hmm. Pero alam natin sa gut doon, 'di ba? John 3:16. Love. Ah, yeah. And then Christ Christianity, and oh, kasi siya lang yung Dios na nagmamahal sa nilikha niya. Sa ibang religion 'yung mga tao alila, alila sila. No, they were created to be slaves, no? Yung kay Marduk, no? Yung sa ano, yung sa mga religion ng Semitic Marduk. Malinaw 'yun sa Bible nila nakalagay, no? Ginilikha ang tao para pagsilbihan ng Dios, para alilain, no? Pero dito hindi, no? tayo nilikha para maging anak, di ba? tarong trinato niya tayong mga anak, di ba? We are made co-heirs pa. So, ewan ko ah, di ba? Uh -huh. So, ba? Diba? So, and Christianity is the only one that presents a strong case of resurrection. Sa iba, yung mga Diyos nila patay <laughs> no, na. Uh -huh. na six feet under na. Pero tayo lang yung may Diyos na bumangon muli sa hukay. Praise God. Okay? Amen. Uh, so the Amen. most documented, historically accurate, and proven. So, meron akong, ano, yung Trinity. Ganun lang naman kasimple, ano. Yung, uh, um, okay, yung Trinity. Uh, wait, wait, Okay. Um, actually, si pag discuss natin to in detail, tatagal tayo. So, may exam. Uh, ano yan? <laughs> uh, sagot ko to sa ano sa exam. <laughs> <laughs> Hindi nyo to exam, okay? Ayan, pero uh, dito ko lang nilagay yung sana. Eh. Ayan, so... Okay, so pagbasahin ko lang ha. Ito yung sagot ko. Okay, so... Uh, explanation ko to ng Doctrine of Trinity. Ha? So, the Doctrine of Trinity teaches that the God of the Bible is one divine being who exists eternally in three distinct, or co equal co-essential persons. Di ko alam ba't ko nilalagay yung co-eternal. They are the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Doctrine of the Trinity makes it point clear that there's only one God, monotheism, and the three persons of the Trinity don't assert tritheism. So, hindi tayo naniniwala doon yung tatlong Diyos. Hindi sila tatlong Diyos, ha? So, actually, yung, mali yung three in one. Di ba sila, merong kanta, eh, sa, yung, ano, yung parang our God is three in one. Ano yung kanta yun? Okay. Si, sino, oh, oh. Sabi yes, ko, the <laughs> yan. sabi ko, ginawa niyo namang kape si Lord. <laughs> Hindi siya 3 and 1. Kasi parang ang dating tatlong Diyos, pinag, pinag, parang pinusyon or pinagsama sa isa. No. ang mas accurate, God is 3 is 1. Okay? Mas accurate yon No? 3 is 1. Ang tatlo ay isa. Okay? Mas accurate yan. Ah, wait lang. 3 is one. Huwag na natin kantahin yan. <laughs> Oo, oh, huwag yun lang, Kaya, kaya, mag, kaya kayo ano, yung mga kanta, mag-ingat kayo. Kasi minsan may ano yung, may wrong theology. Hindi siya three and one. Three is one. Ang tatlo ay isa. Okay? So, anting edit lang sa lyrics. okay? Uh, three is one. Okay? One plus one plus one is equals to one. Yun yun. Okay? The proof for this is the consistent assertion in the Bible from both the Old and New Testament that there's only one God. Diba? Sa Shema. Uh, here, o Israel, the Lord is our God. The Lord is one, di ba? So, isa lang. So, while the Bible while the Bible clearly teaches monotheism, it also reveals that this one God exists in three distinct persons. Tatlo sila. Okay, uh, tatlo, pero isa lang yun. <laughs> okay? Natawag natin doon, Godhead. Okay? Emphasize, these three persons are distinct from each other. So, magkakaiba sila. Meron ang marami kasi ng false teachings sa Trinity. Actually lahat ng karamihan sa false teachings nasa Trinity. Yung iba kasi ang tinuturo, parang nagta-transform lang daw si God. Kunyari si Father, nagtransform siya maging si Jesus. Tapos nung tapos na si Jesus nagtransform na siya para maging Holy Spirit. Mali 'yon, no. Hindi siya nagano. Ah, parang ano bang wrong teaching 'yon? Arminianism. ng same. Ay, ano? I- limutan ko 'yung wrong teaching. Basta may ganon, nagtapos nagta-transform lang daw siya. So kayo naman ginawang transformer si Lord. <laughs> okay? So hindi, no. Distinct 'yon. Iba si Jesus, iba si Holy Spirit, iba si Father. Okay? They are not transformation of the same God for different situations. The Father is not the Son or the Holy Spirit. The Son is not the Father or the Holy Spirit. And the Holy Spirit is not the Father or the Son. But all of them are one, <laughs> the same God. Okay. <laughs> okay. The Godhead equally possesses all of the attributes of God that were revealed in the Bible. Most important of all, the Bible affirms the deity of the three. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. All of them existed eternally and have been divine ever since. None of them became God or divine at some point in their existence. Ito kasi ang maraming wrong teachings about kay Jesus Christ. Sinasabi nila, tao lang daw si Jesus Christ originally, tapos ginawa lang daw siyang Lord. Ginawa, nung, nung, nung baptism daw niya, dun lang daw siya naging God. Mali yun, ha? Huh? Sabi naman ni Isaiah, di ba? For to us, a child is born, a son is given. Di ba? Ang child lang ang binigay, pero yung son, bin, ano, ang child lang pinanganak, pero yung son binigay. Sabi, noon pa siya nag-exist, no? Nandun na siya sa Old Testament, si Jesus Christ. Okay? Yung mga Theopanis niya, no? Nandun si Jesus Christ. So, hindi siya naging Diyos nung, nung baptism lang niya. So, Diyos na siya sumpaman. Naging tao siya nung pinanganak siya. Yun lang yon no? Nung kay Mary. So, yung God ang naging tao. Di ba? Yun yung tinatawag natin kinosis. Mas explore natin yon sa Christology. Okay? Pero just na si Jesus Christ ever since. While the God that is equal in status and attributes, pantay-pantay sila, magkakaiba sila ng role. Merong mga role na para kay Jesus lang. Merong role na para kay Holy Spirit lang. Merong role na para kay Father lang. Halimbawa, yung, glory, yung justification sa ka Kanino yun? Yung mga estudyante ka sa GLC. Oo, oh, kanino yun? Jesus. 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 Kay, kay Father. <laughs> kay Father yon Justification saka glorification. Yung sanctification kanino? Jesus. Holy Spirit. Ay, Holy Spirit. Holy Spirit. O, oh, ba? Diba? Oh, so, may, may role role sila. O, oh, sino nagbayad ng kasalanan natin? Laku. Jesus. So, hindi, So, hindi si Holy Spirit, ha? <laughs> okay. Yeah, so, may mga roles sila, di ba? Oh, yeah. So, the doctrine of the Trinity is the doctrine that makes Christianity unique from all other religions in the world. For this is the only religion that makes this claim. Wala nang ibang, walang wala ibang religion na may ganito, di ba? Although the Bible revealed enough proof to convince us that the doctrine of the Trinity is true, Oh, maraming evidence no para suportahan yung doctrine of the trinity pero hindi pa rin talaga natin siya maintindihan. Ang no? hirap talaga intindihin no paano naging isa yung tatlong yun. <laughs> di ba? So, magkakaiba sila. Pero yun nga yung point eh. The secret things belongs to God. Di ba? Hindi na natin uh, yun na yung limit eh. Hanggang talagang doon na lang yun. No? Hindi natin kayang intindihin yun kasi God level of knowledge na yun eh. Tao lang tayo eh. Kaya nga ang Bible hindi naman sinabi niya sa atin na intindihin natin yun eh. Ang sinasabi niya lang sa atin ano? paniwalaan 'yun, 'di ba? Believe that having uh, Jesus, 'di ba? Believe me that I am in the Father and the Father is in me, or else believe in the account of the works themselves, 'di ba? Actually, kung mapapansin niyo yung yung mga debate sa John, doon lang umiikot yung issue talaga nila kay Jesus, eh. Yun yung yung pinaka-issue nila doon, eh. Hindi sila naniniwala na si Jesus ay God, 'di ba? So sabi dito sa ano sa sa bang, ano 'yan, kahit lang ha. Ayan, so, ito, ito, John 10, 33. Ayan. Ano ba? So, ang hirap dito sa so sumay, mga nakalagay ng mga banner na hindi ko maintindihan. Ayan, Ayan. so, pansinan nyo ito. Diba? Sabi ng Diyos sa kanya, then the Diyos answered him, It is not for a good work that we are going to stone you, but for blasphemy, because you, being a man, make yourself God. So, you see, ay, 'Di ba? So 'yun lang naman talaga yung ugat ng gulo doon eh. Hindi nila mabagets yung konsepto ng Trinity na ang pagkakaintindi kasi nila, yung si Father lang, si God the Father, hindi, hindi nila maggets na si Jesus, kiniklaim niya kasi God din siya. Paano naging God ka? May God Father, tapos ano, hindi nila maggets yung Trinity. Kaya, kaya ayaw nilang maniwala kay Jesus Christ na, diya, diya siya. Pero yun nga yung point dun eh, di ba, na yun yung ano sa atin parang challenge, to believe no, na si Jesus Christ ay God. No? Ito ba Yes. Okay. So, yun. So, kung may questions pa sa Trinity, ako mahirap talaga ito. Ayun, ito pala, yung mga wrong teachings about sa Trinity. Hindi natin mapapasadaan. Malapit na mag-9, no? So, madali, Sam. So, ito, yun pala yun, yung sinasabi ko yung nagtatransform, transform lang daw si God, no? thought that the three persons of the Trinity as different modes of Godhead. So, parang nagtatransform lang. So, mali yan, no? Yan yung heresy. Mga heresy, ik sabihin, mga maling katuruan to. Try tatlong Diyos. So, mali yun. Isa lang ang Diyos. Hindi sila tatlo na iba kakaiba. magka may kakaiba, pero isang Diyos lang yun. Hindi sila, hindi, ano, Arianism thought that the pre-existent Christ was the first and greatest of God's creature but denied his fully divine status. So parang si God daw ay si Jesus. Parang ang tinuturo nito ay parang si Jesus. Parang parang anointed lang siya na tao siya pero parang binigyan lang ng inimbue lang siya ng supernatural powers. So hindi talaga siya fully God. sa so mali yun. Malinaw naman na Diyos talaga siya eh, di ba? Si Those cities thought that Jesus Christ was purely divine being whole that appearance of being human. Mukhang tao lang daw yun, baliktad naman. Diyos siya, pero parang pak pakunwaring tao lang. Hindi, fully human si, si Jesus Christ. So, mas may explore natin to pag natin natin daw sa Christology. Iba yun ito So, uh, charismatic skip lang daw. So, marami, no? So, mas may explore yan kay Jesus Christ kasi karamihan si, Diyos, si Jesus Christ yung inaatake. Okay? So, darating tayo dyan. Questions? Mga ilang ilang oras mo ba tong sa ano sa seminary? Ay, ay mga klase doon nasa 1 to actually itong dinidiscuss ko sa inyo, buwan nang inabot nito, no? Pero yun nga ginagawa ko sa Kaya si, nga. <laughs> in, nga. ang dami. Oo. So kaya nga sabi ko niya survey eh. So kaya pa ba na o oh, nabubulong na na? Mas Lass maganda yung... kasi sana kung alam nung hmm. naman mo talaga. Oo. okay, mga kasi survey lang talaga. Ibigay Oh, ibibigay ko naman sa inyo yung copy nito. So kasi nga survey siya Kung eh. baga ma- makuha nyo yung parang buong picture lang. Last na to, yung names and attributes ni God. So anong pangalan ni God? Yahweh. Yahweh, okay. So, ah uh, so Yahweh, ito... Lord, I oh, okay. Adonai. know. Okay. Uh, tapos na tayo, last na to. Yan, hmm. na, end na. Okay, so... Uh, panawin natin yung video. Ito yung ugat kung bakit siya naging Jehovah. Jehovah. For thousands of years, every morning and evening, Jewish people prayed these well-known words as a way of expressing their devotion to God. They're called the shabbat here O Israel: The Lord is our God, the Lord is one. And as for you, you shall love the Lord your God with all of your heart, with all of your soul, and with all of your strength. Look at the second key word here: Lord, written in all capital letters. This is the personal name of Israel's God. We first learned the meaning of this name in the story of Moses and the burning bush in the book of Exodus, chapter 3. God appears to Moses and he commissions him to liberate the Israelites from slavery. And so Moses wonders, What if people ask the name of the God who has sent me? And so God responds, Tell them, okay. Ehiat has sent me to you. Now, that Hebrew word, Yah, eh means I will be. In other words, God's name means that he is the one who is and who will be. God's existence doesn't depend on anyone or anything else. This God simply is. But it will sound kind of strange for Moses to go say to the Israelites, I will be has sent me to you. Only God can say, I will be. So in the next sentence, God tells Moses the version he should say aloud Yahweh, the God of our ancestors, he has sent me to you. Now, that word Yahweh is the ancient Hebrew form of the verb He will be. And this is the personal name of the God of Israel. It appears yes. over 6,500 mm -hmm. times in the Old Testament. Now, here's what's interesting. Over the centuries, Israelites wanted to honor the sacred nature of this divine name. So, as they read the Hebrew Bible aloud and they came to this name, they stopped saying Yahweh and instead started saying the Hebrew word for yeah. Lord, which is Adonai. Now this practice has been continued throughout the centuries, and so later, when people started translating the Bible into English, they adopted the same practice. Instead of spelling out the divine name, they translated it as "Lord," spelled in all capital letters. Okay, you got that? Good. So there's more. Ancient Jewish scribes wanted to prevent anyone from even accidentally saying this name aloud when you read the Hebrew Bible. So they came up with a visual device to remind you to make sure you say Adonai. They took the four consonant letters of the divine name. These letters correspond to our English letters YHWH then they inserted the three vowels from the word adonai and combined these together to create an artificial hybrid word which if you pronounced it it would say Yahuwah. but no oh. israelite ever said yahweh it's simply a visual reminder to say the word adonai now it gets more interesting much later, Christian scribes came along who didn't know that Yahweh was an artificial word, and so they began to say it aloud and spell it in their writings. This is the word that eventually entered into English as Jehovah. It's a word many people still use today. But the main thing is the word <laughs> Lord in all capital letters is an indication of the divine name. Don't confuse it with the word Lord in your English translations. That's not in all capital letters. That is the actual Hebrew word Adon, which just means Lord or master. This word can refer to people like kings or the master of a servant, even a shepherd over his sheep. And sometimes biblical authors will use this word to refer to God, like in the phrases, the Lord of all the earth, or the Lord of lords. But behind all of these words, Jehovah, Lord Adonai, stands the original divine name of the God of Israel. It refers to the one who was, who is, and who forever will be. So I love you now, Senangali Yung Job. Okay, so doon ang galing yun, no? Parang simingit yung Adonai sa Yahweh. Kaya nabuo yung Yahowa o Jehovah. Okay? Mm -hmm. Tapos, um, attributes ni God. Okay, so, Uh, si God, meron siyang incommunicable sa communicable attributes. So, ibig sabihin ng incommunicable, kanya lang yon Hindi, niya, hindi, hindi, hindi na papasa sa atin. Yung communicable, ah uh, pwede sa atin. So, ano yung mga incommunicable? Una muna, infinite. Oh, Siyempre, siya lang yon ah uh, yung self-existent, siya lang yun. Yung all-powerful, yan. Omnipresent, omniscient, ayan, sovereign, immutable. Ibig sabihin, si God, hindi siya nagbabago yung God na nababasa natin sa Bible, ganun na ganun pa rin siya ngayon. Hindi siya nag improve hindi siya nag nag ano yung parang nag degrade No, he remains ganun na as is talaga, no. Hindi siya nagbabago, which is maganda 'yon. Ibig sabihin, yung nababa yung nababasa natin na Bible sa yung God sa Bible, siya, ganun na ganun pa rin siya ngayon. Yung love, faithfulness, yun pa rin 'yon. So eternal, self-sufficient mm -hmm. nga and sovereign. No? He is in control and may control siya sa lahat ng bagay. Ano naman yung mga communicable? Sabi yun, pwede sa atin yun. So, halimbawa, yung holiness, yung pagiging loving, yung pagiging mabuti, yung pagiging just, yung merciful, maawain, gracious, faithful, patient, truthful, and wise na no? so pwede sa atin 'yon eh kaya nga 'di ba so uh, ang goal natin as Christians is to be like God no pag sinabi to be like God din natin goal maging self ano maging sovereign maging omniscient <laughs> yan yan 'yun yung tinatawag na the little god stay ano heresy na nauuso ngayon na there's a god in you kasi ano kaya mo maging ano hindi no ang kaya lang natin ma-achieve is yung communicable yung incommunicable hanggang kay, kay Lord na 'yon kanya na lang 'yon malinaw So, yun. Yun lang yung attributes ni God. Ay, nah. Oo, so, ito na. Last na to. The ultimate verse about theology. Ate the Tess, pabasa na. Tapos na tayo. Asa na, asa na, asa na. Ala, asa na yun. Ito, ito. The ultimate verse about theology. Such people claim they know God, but they deny Him by the way they live. They are detestable and disobedient, worthless for doing anything good in titus 1 okay. verse 16 yeah so if we truly know if we truly god, know god it must uh, if we truly know god it must be seen in the way we live not just intellectually ayon, so amen, amen. So, reminder lang, no, na huwag niyo mag-aral ng theology for head knowledge, no? Kailangan yung, uh, kung talagang kilala mo si God, dapat makita yun sa paano ka mabuhay. Kaya nga, theology is not just about, balik tayo sa umpisa, yung kampul circle na, it's not just the study of God, eh. Kasama tayo, no, His relationship to humanity. Kasi, uh, nireveal yung God, ni God yung sarili niya sa atin kasi gusto niya magkaroon ng relasyon sa atin, no? Ah, uh, mm -hmm. gusto niya, he's a Thank personal you. god eh. So yun ang reason niya, kaya niya nireveal yung sarili niya. Hindi lang para makilala mo siya intellectually, para makilala natin siya relationally. No? Kaya nga, dapat, yung pag-aaral ng theology, yun yung, ano, yun yung parang uh, magnitude, parang dun tayo nakas, yung signal papunta dun, no? para ma-develop yung relasyon sa kanya. Hindi para ma-develop yung knowledge mo about sa kanya. Knowledge pops up eh, di ba? Mm -hmm. So, kailangan relasyon. So, lahat ng to, I hope, sanang tumiba yung relasyon nyo kay Lord, ha? Kung nakita nyo naman yung presentation ko, papunta rin doon, no? Sa relationship part na parang mm -hmm. ah, mas makilala nyo si Lord, mas mapamahal kayo sa kanya. eh, it's just yun gusto ko malaman ngayong gabi. Kayo ba ay mas lumalim yung kahit ano nyo, pag, pag ano nyo kay Lord? Pagkakakilala nyo ngayong gabi. <laughs> Amen. Yes. Amen, bro. Yes. Yes. Oh, so, so, yes. so, I hope naman. So, I hope na bless kayo. So, yun na, wala na tayong sharing. Ha? Huh? Na-amaze. Nakaka-amaze. Uh Oo. -oh. so nasulit naman yung time niya. <laughs> And it's only uh, result to worship, no. Uh Oo, -oh. talagang ma-appreciate masigla talaga mapapa-worship ka mas mapapa makikita mo talaga mapapamahal ka talaga sa kanya. How amazing the God that we serve, no. So ayun so that's mm -hmm. God. I mean, survey pa lang yon, there's more to it, no. So, aral lang na mas kilalain niyo pa si God for relationship purposes. So um mm. Okay, so I think tapos Thank na 'yung Uh, tapos na yung klase natin tonight. Thank you. And then, uh, tag dito. So next week, same time. Ano, ah, hindi, pala same time. May pakiusap ako. Okay lang ba na next week, starting next week, habang wala pang lugar, ah uh, seven time mag-start. Ay, sabihin Oo, kasi ang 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 out ko sa office 6 PM. So <laughs> bibiyahin mo na. Ah. Oo, oh, bigyan niyo ang chance maka ano, harurutin ko pa. <laughs> Ay, kailangan lang naman sa so, oh, lang naman. So para mga 7 na. Ah. Ayun. So eh, ibig sabihin Nasabay din, lang din naman. Pero baka kasi may chance abuti ng 10 pag ganun kasi. Kaya o um. o oo, yun lang yung downside. Pero tingnan na lang natin. Oo. So, online pa rin tayo, Jeff. next week. Online pa rin. Ay, ito, ito, tapatin ko kayo. Kasi, GCF na kasi ako. Kaya ayoko nang ng mga alam sa resources ng CCF kasi hindi na maganda tingnan. Pero itatry ko magpaalam sa GCF kung pwede doon. If ever ba, okay sa inyo sa GCF? Kasi ang inaano ko doon, baka maukasahan. Kasi ako yung mga degree feeders nyo kasi, baka magalit sa akin. Yun ang inaalala ko. Na, bakit nandiyan kayo sa GCF? Baka sabihin nila kasi hinihila ko kayo doon. Yun ang iniiwasan ko yung issue na baka pag nakita tayong nandoon, baka sabihin nila, inaago ko kayo sa CCF. Di ba? Di ba? Baka mamay, baralin ako sa... Ni... <laughs> yeah, so parang ang ano ko doon is, uh, kaya nag-aalangan ako na dalin sa GCF to. So kaya Online na lang talaga siguro muna tayo, no? Kasi yung iba rin sa inyo malayo eh, galing pa sa Carmona. Ayun, yung mga taga-outreach, Carmona pa 'yan. So online na lang muna talaga. Pero 'yun nga lang aabuti ng alas 10 kung magsisimula tayo ng 7. So anong mano, okay lang ba fight? Fight. Fight. Sige, lang sa tayo. Face to face online. Oh, 11 okay. sessions lang naman to hanggang November 30 lang. Pero actually, ginagarantee ko naman sa inyo, no? talagang nakadesign to para lumalim yung relasyon nyo kay Lord. Hindi ako ganun magturo ng theology yung head knowledge. Talagang ang design is para relationship na mas lalo kayo mapalapit kay Lord, mapamahal kayo. di ba sabi nyo naman na may natutunan kayo kay Lord ngayon. Talagang na-appreciate nyo siya. Oo din? naman. Oo. So, Oo. ganun. So, susulitin naman. So, hanggang November 30 lang. Then, ano, Ah, uh, congrats graduation. <laughs> siguro ano. No. Yung yung pag-usapan na natin, ano ba yung mga topics na mas maganda kung ano, kung face to face. Ah, uh, ano, yung basta yung, yung Ano siguro ang thing. paghandaan natin? Yung last, yung last, yung, yung siguro ang um, ano, ah, uh, last yun na lang siguro ang paghandaan natin. Oo, uh, na para na, to uh, get to know, uh, get to meet each other then. Ah, uh, So, yeah. so, so next week ang topic natin is basic soteriology, no? Salvation ang pag-uusapan natin. I think alam niyo na 'yon, pero ibang perspective, in a different perspective, ano. So next week. So, kita kits next week? Yes. Okay. Okay, okay bro. Uh, thank you for it. Oh, Kevin, magustuhan mo. Mag uh, thank, thank you, Jeff. Oo, oh, bago tayo. Oh, Kevin, oh, pag-pray pag tayo ni Kevin. <laughs> ha, sige, bro. Okay. Oh, Let's pray po. Okay. Um, hallelujah, Lord. Salamat po, Lord, sa gabing ito, Panginoon, sa lahat ng aming natutunan, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po. Dahil, Lord, nireveal niyo po sa amin, Panginoon, kung sino po talaga kayo. Lord, salamat po sa buhay ni Kuya Jeff na ginamit niyo, Panginoon. Thank you for wisdom, Lord God, na ibinigay niyo sa kanya, Panginoon. Salamat dahil yung bawat salita, Lord, na aming napakinggan, natutunan, Lord, ay lubusan ng usap sa amin, Panginoon. Lubusan pa namin nakilala at mas lalong dumalib, Lord, yung aming pagkakilala at relasyon sa inyo, Panginoon. Lord, salamat po sa mga kapatid namin, Lord, na naka-attend sa study na ito, Panginoon. I pray, Lord, na i-bless niyo po bawat isa sa amin, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, Panginoon. Salamat po, patuloy, Lord. Ingatan niyo po ang bawat isa, Panginoon, inawa, Lord. Pakatid po po kami, Lord, sa mga darating na Thursday na study na ito and marami uh, may may invite rin kami or marami pa kaming maisama pang ito upang uh, makilala ka rin nila ng lubusan at lalong lalo na salvation yung topic Lord ay nawa may maisama ma rin kami Lord ng mga, mga, mga Lord uh, tao na no, wala pang Kristo sa kanilang puso sa kanilang buhay pa Salamat po Lord Ili mm. sa inyong papuri pagsambat pagwalati sa pangalan ni Jesus Amen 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 Thank amen. you Thank you Jeff Thank you Jeff Thank you Jeff, Thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Wala na si Jeff. <laughs> Nakamute pala. Nakamute. Sorry. Nakamute pala ako. Ayan. Sige. Good night. Yeah, thank, you. thank you. Night good night. night. Good night. Thank you, thank you po. You. Good okay, night, guys. everyone. Best po. Yun.